Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 9, taong 2023 at mga kabomba at Star Nation sa ating pong Christmas countdown. 46 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, patong-patong na kasong pagpatay at pagnanakaw laban sa tatlong sospek sa Humalon Slay case isinampa na ng Philippine National Police sa Department of Justice. Ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero sa Bulacan, dismayado sa mabagal na usad ng naturang kaso. Ito ang 2023 fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill naging matagumpay ngayong araw. Ang ekonomiya ng Pilipinas bumalis sa halos 6% sa ikatlong bahagi ng taong 2023. Ang kaso naman ng tigdas sa Pilipinas tumaas sa halos 300% ayon ho yan sa Department of Justice. At sa ating international news, ang World Health Organization nababahala sa banta ng mataas na disease spread sa Gaza City. At sa ating sports balita, ikalawang pagkatalo nalasap ho ng Boston sa kamay ng Sixers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsampa na ng patong-patong na kaso ang Philippine National Police laban sa tatlong sospek sa pamamaslang sa radio broadcaster na si Juan Humalon dyan ho sa probinsya ng Misamis Occidental. Ito ay sa gitna ng papatuloy na isinasagawang case build-up ng Philippine National Police hinggil sa mga salarin na nasa likod ng nasabing krimen. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, na-refer na ng kapulisan sa Provincial Prosecutor's Office ng Misamis Occidental ang naturang kaso noong Nobyembre 8 taong 2023. Ito ay upang maisailalim sa kaukulang evaluation ng Assisting Prosecutor ang naturang kaso sa ilalim pa rin ng case build-up mechanism ng Department of Justice alinsunod sa Department of Justice Department Circular No. 20 laban sa naturang mga sospek na kinabibilangan ng dalawang John Does. Samantala sa ngayon ay tumanggi munang isiwalat ng kapulisan ang mga pagkakakilanlan ng mga sospek sa krimen na ito habang nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang case build-up at investigasyon ng mga otoridad. Samantala, dumating na sa bansa ang siyam na overseas Filipino workers na nagmula sa bansang Lebanon. Ang mga naturang overseas Filipino workers ay naipit sa tensyon sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Israel at ang pakikisimpatya ng militanteng grupong Hezbollah sa grupong Hamas na siyang pangunahing kalaban ng Israeli Defense Forces. Ligtas na nakalapag ang commercial flight na sinakyan ng mga Pinoy repatriates sa Ninoy Aquino International Airport sa Terminal 3 na sinalubong naman ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nanguna sa mga sumalubong sa kanila, si Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak. Sa kasalukuyan, mayroon ng 19 na Lebanon-based overseas Filipino workers ang nakabalik na rito sa ating bansa simula nang buksan ng pamahalaan ang pagpapauwi sa mga ito dahil pa rin sa pinangangambahang noon na spillover ng Israel-Hamas war sa Lebanon. Patuloy pa rin ang koordinasyon ng pamahalaan sa mga OFWs na nauna na rin naghayag ng kanilang interes na bumalik dito sa Pilipinas. Samantala, kaugnay niya itiniyak naman ni Department of Migrant Workers Secretary o Undersecretary Kakdak ang naghihintay na tulong para sa mga repatriated overseas Filipino workers. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, dismayado ngayon ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero sa Bulacan dahil huyan sa mabagal na pag-usad ng kaso. Ito ay sa kadahilan hanggang sa ngayon kasi ay hindi pa mariresolba o nariresolba ang pagkawala ng mga biktima. Ilang taon na ho ang nakakalipas. Daing ng pamilya at mga kaanak ng mga nawawalang biktima, bukod dito ay wala rin anya silang natatanggap na anumang updates sa mga otoridad mula huyan sa Criminal Investigation and Detection Group pagkatapos ng case conference na isinagawa ho sa tanggapan ng Department of Justice. Kaugnay nito ay kinalulungkot din nila ang pagkakabasura ng korte sa search warrant na may kaugnayan ho sa nasabing kaso na maaari nilang makatulong sa kanilang isinasagawang investigasyon. Kung maalala, nitong Setyembre lamang ay naaresto nga itong 6 na individual sa Parañaque City
na iniugnay sa isa sa mga kaso ng missing sabongero dito huyan sa lungsod ng Maynila. Samantala sa ngayon ay wala pa rin nagiging pahayag ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ukol dito. Sa dagdag pang mga balita, kasalukuyan ng isinasapinal ng Energy Regulatory Commission ang binubuo nitong desisyon ukol sa hirit ng National Grid Corporation of the Philippines na dagdag singil sa mga consumer. Maaalalang inihain ng naturang ahensya ang isang petisyon na humihiling na ipataw sa mga consumer ang dagdag na bayarin bilang kapalit ng 387 billion pesos na revenue. Ito sana isisingilin sa pamamagitan ng tinatawag na pass-on charge sa mga consumer ng mga kuryente. Pero sa inisyal na partial review na inilabas ng Energy Regulatory Commission, ang 387 billion pesos na revenue na siyang inihirit ng National Grid Corporation of the Philippines ay masyadong mataas dahil mahigit 184 billion pesos lamang anila ang inaprobahang revenue ng naturang kagawaran. Tinanggal umano dito ang mga advertising expenses, COVID-19 donations at gayon na rin ang bonus ng mga empleyado ng ahensya na hindi dapat ipinapasa sa mga consumer. Ayon pa sa komisyon, posibleng ilalabas na bago matapos ang kasalukuyang taon ang pinaplansya nilang allowable revenue kasama sa mga nirepasong rate reset ng National Grid Corporation of the Philippines. Samantala, nagbabalaho ang Department of Information and Communication Technology sa publiko na huwag magbukas ng anumang mga file na naglalaman ho ng data na ninakaw mula sa pag-atake ng ransomware sa Philippine Health Insurance Corporation. Ito ay sa gitna ng muling pagkalat ng mga files sa social media na ipinakakalat nga ng Medosa ransomware. Ang babala ay upang maiwasan din na mabiktima ng hacking o anumang uri ng cyber attack. Ayon sa Department of Information Communication Technology, maaari kasing makompormiso ang personal information ng publiko sa pagbubukas ng mga files na nakikita online na naglalaman ng ninakaw na data sa PhilHealth. Matatandaang inatake ho ng Medosa ransomware ang database ng PhilHealth na kung saan humingi ito ng ransom na nagkakahalaga ng 300,000 pesos upang maibalik ang nasabing database. Hindi naman nagbigay ang gobyerno at kaagad na inaksyonan ang pag-asaayos sa data ng naturang insurance. Una na rito, pinapayuhan ng PhilHealth ang publiko na maging maingat sa pagbubukas ng mga website sa internet at huwag kaagad maglabas ng mga personal na impormasyon sa hindi kilalang mga sites at individual. Naniniwala naman si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na magkakaroon ng bagong henerasyon na mulat sa panganib ng korupsyon kapag nagkaroon ng sapat na kaalaman ng mga kabataan sa pamamagitan niya ng pagtuturo sa kanila kung paano labanan ang korupsyon. Itinutulak ng Anak Kalusugan Party List na isama sa curriculum ng basic education ang anti-graft and corruption modules na layong i-empower ang mga kabataan hinggil sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Inihain ni Representative Reyes ang panukalang batas na House Bill No. 9054 o ang Proposed Anti-Graft and Corruption Education Act na naglalayong pagsamahin ang mabuting asal at ethical na pamantayan ng mga pampublikong opisyal at empleyado sa mga paaralan. Binigyan diin ng mambabatas na panahon na para bigyan ng sapat na kaalaman ng mga estudyante para labanan ang korupsyon. Ayon pa sa mambabatas, mahalaga na palakasin ng moral foundation ng bansa kung saan binanggit nito ang kamakailan lang na 2022 Transparency International's Corruption Perception Index kung saan ang Pilipinas ay nasa ika-116 rank batayan sa assessment ng nakikitang antas ng katiwalian sa pampublikong sektor sa 180 countries sa buong mundo. Sa ilalim ng panukalang batas, ang kagawaran ng edukasyon ay dapat na pakikipag-ugnayan sa opisina ng Ombudsman na bumuo ng mga module ng pagtuturo na may kaugnayan sa konsepto, epekto at pag-iwas sa graft and corruption para sa integrasyon sa curricula ng basic education. Dapat kasama sa mga module ang pagtuturo ang Republic Act No. 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Republic Act
number 3019 o ang Anti-Graft and Corruption Practices Act at gayon na rin ng Republic Act number 6770 o mas kilala bilang Ombudsman Act of 7989. Gayon din ang mga panuntunan at regulasyon na ipinahayag ng Civil Service Commission tungkol sa aksyong ito na para sa pangdisiplina sa mga kabataan at mag-aaral dito sa ating bansa. Samantala, mas magiging aktibo pa umano ang pagdaraos ng nationwide simultaneous earthquake drill sa pagpasok ng taong 2024. Sa ginanap na aktibidad ngayong araw, pinangunahan ito ng Office of the Civil Defense, gayon din ng Department of Science and Technology, kung saan saklaw ng FIVOX. Sa nasabing event, nagbigay ng mensahe sina Defense Secretary Gilbert Teodoro at ilang lokal na opisyal. Ayon sa Office of the Civil Defense na sinimulan ang drill sa pamamagitan ng pagpindot ho ng emergency button sa Kasiguran, Aurora ng alas 8 ng umaga, habang ang nationwide simultaneous earthquake drill ay inumpisahan ng alas 9 kaninang umaga. Ang mga kawani na mga kasaling tanggapan ay sabay-sabay na nag-duck, cover at hold, habang ang iba naman ang lumabas sa open ground. May nagtayo pa ng mga tent bilang first aid station. Plano ng pamahalaan na mapalawak pa nga ang mga kahalintulad na aktibidad sa mas maraming tanggapan, maging ito man ay pampubliko o pribado. Maging sa mga paaralan ay maaaring gawin na rin itong regular na may patnubay ng mga eksperto. Kaugnay ho ng nangyaring earthquake drill kanina ay makakapanayam natin maya-maya lamang si Office of the Civil Defense Spokesperson Director Edgar Pusadas. Kaugnay ho dito nga sa isinagawang 2023 fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. At maya-maya lamang makakapanayam natin si Director Edgar Pusadas. Samantala muna, dumako muna tayo sa iba pang mga balita sa oras na ito. Ang Confidential and Intelligence Fund para sa taong 2024 tinapyasan raw matapos pagtibayin ng Senado ang desisyon ng Kamara na bawasan ang naturang pondo sa General Appropriations Bill. Yan ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez at maya-maya lamang mga kabombo at Kester Nation. Atin po nga abangan ang mga karagdagan detalye pahinggil dito sa naging pagkalap at pagtutok ni Bombo JC Galvez kaugnay sa naturang usapin. Samantala, nakitaan ho ng pagbilis sa paglago ang ekonomiya ng Pilipinas sa ikatlong bahagi ng taong 2023. Ito ay matapos na makapagtala ang Philippine Statistics Authority ng nasa 5.9% na pagbilis ng paglago ng ekonomiya ng bansa sa third quarter ng kasalukuyang taon. Ayon kay Philippine Statistics Authority Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, na kitaan ng paglago ang gross domestic product ng bansa noong buwan ng Hulyo hanggang Setyembre taong 2023. Mas mabilis ito kumpara sa 4.3% na growth rate na naitalas sa ikalawang bahagi ng taon na may tuturing na pinakamabagal sa loob ng 9 quarters mula nang makapasok ang bansa sa positive territory noong taong 2021. Samantala, tinataya nga abot sa mahigit 2.4 billion pesos ang inihatid na kita ng Cagayan Economic Zone Authority sa 4 na ahensya ng pamahalaan. Ang kitang ito ay mula nang magsimula ang operasyon ng naturang kagawaran sa Ecozone sa Freeport. Ayon kay SEZA Secretary Caterina Ponce Enrile, kabilang ang Department of Labor and Employment, ang Bureau of Immigration at ang Bureau of Customs, maging ang Land Transportation Office sa mga nahatiran ng kita. Sinabi rin ni Secretary Ponce Enrile na umabot sa 972 million pesos ang naramit nilang debidendo sa national government, habang nasa 821 million pesos naman ang income tax na ibinabayad dito sa gobyerno noong kasagsagan ng kanilang operasyon bago tumama ang COVID-19 pandemic sa ating bansa. Binigyang diin rin ng naturang opisyal na wala pa silang makukuha na share mula sa national government mula sa gross income na nire-remit ng lahat ng kanilang locator mula noong taong 2016. Nangako naman ito na itutuloy ng kanilang katanggapan ang pagganap nito sa kanilang mandato na isulong ang layunin ng pagpapaunlad ng mga industriya sa Hilagang Luzon.
Nasa linya na ho ang Office of the Civil Defense spokesperson na si Sir Director Edgar Posadas. Kaugnay pa rin ho dito nga sa isinagawang earthquake drill o simultaneous earthquake drill sa buong bansa ngayong araw. Magandang tanghali po Sir Director Edgar Posadas. Welcome ho sa Bombo Radio Philippines. Ako po si Bombo Victoriantino at kasama ho dito si Bombo Marlene Padiernos. Ay, magandang tanghali po sa inyo, sir. Magandang umaga mga kabombo at maraming salamat po sa pagkakataon na ito. Sir, matanong ko lang ho, ano po ba ito nga naging highlight ng 2023 fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill na ginanap ho ngayong araw? Opo, ito po ay ginaganap natin kada quarter, no? Ibig sabihin kada 3 buwan po. Ito po ay yung national level po na NSED, yung National Nationwide Simultaneous Earthquake Drill. At ito nga pong ika-4 and huli para sa taon na 2023, ito po ay pinilot natin sa munisipalidad o sa local government unit ng Kasiguran po sa Aurora. At bakit po doon? Kasi 65 years ago to this year po, no, naganap yung Great Kasiguran Earthquake. Ito po yung kasabay ng mga pagguho dito sa Maynila, pagguho ng mga gusali dito sa Manila, kagaya po nung siguro po yung mga lolo't lola natin tsaka yung mga magulang natin, alam pa po ito, no, yung Ruby Tower dito po sa Binondo. At ito po ay kumitil ng 268 na buhay. Marami pa pong mga buildings ito, yung Aloha Hotel, yun pong building ng Philippine Bar at iba pa pong mga buildings ang naapektuhan. At sabi ko nga po, 65 years after, we would like to go back po dun sa lugar kung saan nangyari yung isang malakas na earthquake, 7.3 po ito na magnitude at nagkaroon din po ng tsunami ito. Para tingnan po uli kung 65 years after kung gaano sila kahanda, gaano kahanda yung lokal na pamahalaan in terms of, siyempre po sir, yung leadership, no, yung governance aspect. Pangalawa, gaano kahanda yung kanilang response mechanisms, kagaya na po yung mga response teams nila, yung mga equipment nila, at ganun din po yung koordinasyon at yun pong partisipasyon po, no, ng buong bayan para kung sakasakali po at mangyayari ito ulit, God forbid, kaya ba nila, nasaan na ba silang estado ngayon. Ito po ay pilot site lang dito sa buong Pilipinas, pero meron din po tayong mga pilot areas sa 16 pa po na rehiyon ng kapuluan, and this is facilitated po by the Office of Civil Defense. Ito po ang pinaka-aim po nito mga kabombo is to para ipukpok po, no, dun sa awareness ng ating mga kababayan, to reiterate, to reinforce hanggang maging part po siya ng ating natural na reaction. Yun pong kahandaan natin sa in the event po na magkakaroon ng pagyanig o earthquake. Kasi alam po natin, ano, among all the hazards, among all those that might lead to disasters, ito pong pag-predict ng earthquake ang hindi pa po napaperfect ng siyensya, and therefore lalo po tayong dapat maghanda. Isa pa po ay ang geographical location ng Pilipinas in the heart of the Pacific Ring of Fire, no? Kaya nga po sinabing Pacific Ring of Fire dahil marami pong mga volcanoes dito at marami pong earthquake generators dito lang po sa Pilipinas. Meron po tayong humigit kumulang 300 ng mga volcanoes, ng mga bulkan, pero mga around 24 po ang active. So kaya nga po nang sinabi ko, dapat lalo tayong maganda at meron po tayong mga trenches dito sa western side, yung Great Valley, yung West Valley Fault at saka yung Manila Trench sa kabilang bahagi po, no, sa western side. Pareho po tayong napapaligiran ng mga trenches, so these are earthquake na posible pong mag-generate ng earthquake of great magnitude. Kaya nga po pinaghahandaan natin ito
at yung mga plano natin, yung mga contingency plan natin for earthquake, this is the time po na tinetest din natin yan. Sama-sama po ito, kasama po hindi lang po ang gobyerno, kung hindi ang pribadong sektor at lahat po ng mga miyembro ng society. And nagpapasalamat po kami sa malaking suporta na ipinagkaloob ng ating mga kababayan, ng pribadong sektor at lahat po no, na nakibahagi. Yung mga miyembro ng NDRIMC, yung mga government agencies, yung mga paaralan, at lahat po no, na nag-participate, nagpapasalamat po kami. At sama-sama po nating itaguyod yung resiliency natin, lalo na po sa isang sakuna na hindi pa po natin mape-predict with accuracy. Yes sir, matanong ko lang din ho kung ilan ang tinatayang bilang ho ng mga individual na nakilahok ho sa naturang earthquake drill at ano-ano ang mga ahensya po na nakiisa dito. Sa ngayon po, ang isasabi ko pa lang po sa inyo ngayon, ano, yung mga ahensya, lahat po ng miyembro ng NDRIM Council, meron pong 45 member agencies yan, pero kasama rin po dyan ang ating mga katuwang sa private sector, sa academe, mga CSOs po. At yun pong kaukulang bilang, tinatabulate pa po yan, and hopefully po sa next nating pag-uusap, maiuulat ko sa inyo kung ilan po ang aktual na bilang na nag-participate po dito sa fourth quarter earthquake. Pero suffice to say po na talagang napakarami kasi well covered po ng mga kaibigan sa media. Nagpapasalamat din po pala kami sa inyo, sir, for being our partner at palaging kayo po ang aming tulay no, towards this advocacy para po maiparating na ating mga kababayan kung ano ba ito, ano ang importansya nito, at ano po ang impact nito doon sa ating mga kababayan at kung ano po ang participation that is expected of them. So malaking bagay po yung role na ginampanan ng mga kaibigan natin sa media, lalo na po kayo mga kabombo sa pagkakataon na ito. Yes sir, sa mga sandaling ito ay may katanungan din ang aking katandem si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene, go ahead. Director, on my part po, I understand taon-taon natin ginagawa itong earthquake drill. Mayroon pa bang difference yung atin pong ginagawang drill kada taon, nung mga nakalipas na taon, kumpara po sa ginawa natin ngayong araw po, Director? Opo, basically po, pareho yung kanyang yung pamamaraan. But we test po, Bombo Marlene, yung mga iba-ibang peculiarity doon sa pilot sites. No? Kagaya po nung the last time po sa Bohol naman, ano, in commemoration po doon sa ika-10 taon din po nung Bohol earthquake. At depende po sa peculiarity ng area, no, kagaya po dito sa Kasiguran, ang tinetest po natin dito kasi nasa tabi din po sila ng dagat, ano, at saka yun nga po meron silang nagkaroon ng malaking earthquake doon noong 1968. So yung kahandaan po nila in both yung pagyanig at saka yung sa tsunami aspect, kasi ang November din po, November 5 to be exact, is the International Day of Tsunami Awareness. So marami po, alam naman po natin, di ba, kung 7.1 o pataas yung magnitude ng earthquakes na nagaganap, lalo na po kung offshore, pwede pong magdulot ito ng tsunami. It's another threat po, compounding yung ating challenge na on the earthquake itself and yung consequences noon. Director, last time kasi may sinabi itong Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay yung PHIVOLCS tungkol po doon sa mga possibilities na magkaroon at tamaan ng tsunami. Yung ilang bahagi po ng ating bansa, kabilang na yung ilang lungsod dito sa Metro Manila. Kabilang po ba to doon sa mga pinaghahandaan natin tuwing earthquake drill? At the same time, ano ho ba yung maitutulong ng ginagawa nating earthquake drill tungkol po dito? Opo. Uno po, it's a reinforcement of the basic concept of kailangan maghanda tayo sa isang bagay na may mga posibleng dalhin na devastation dahil sa lakas po niya, no? And tama po kayo, yun pong dun sa mga areas, kasi ang ini-encourage naman po namin, halimbawa may mga localized po na earthquake drills na ginaganap, ano? Ako po, for one, nakatira ako sa isang high-rise na lugar, ano, at yung pong pribadong may-ari doon is participating doon sa earthquake drill. At yun nga po, yun ding mga malalapit po sa mga lugar na yan, sinasama po nila doon sa kanilang plano
yung kanilang contingency plan for earthquakes, yung posibilidad po na tatamaan sila ng tsunami at kung paano po nila, number one, paano nila ililikas, saan nila ililikas ang yung kanilang mga mamamayan kung mangyayari po ito at gaano po kabilis no yung dissemination ng information, ng warnings. Yan nga din po ang ating pinapaigting pa ngayon, yung early alert warning messages natin. Although hindi, unlike po sa mga bagyo, ma'am, no, hindi talaga natin to ma-predict with accuracy, pero kapag nangyari na po, we try to disseminate as much as possible gaano siya kalakas, ano yung posibleng consequences, saan siya tumama, and so on po, no, para at least alam at mabilisang mag-react yung mga miyembro ng community po para sa kanila rin na kaligtasan, saan sila lilikas. I'm sure alam po nila ito dahil palagi po itong pinapabatid din ng lokal na pamahalaan sa kanila. With that, maraming salamat po, Director Edgar Posada, sa ibinigay ninyong oras sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo at magandang araw po. Mga kabombo at Kasar Nation, nakapalayan po natin ang Office of the Civil Defense Spokesperson, Director Edgar Posada. Kaugnay ho dito sa 2023 nationwide simultaneous earthquake drill na ginanap ngayong araw. Sa kubuhan naman po tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong confidential and intelligence fund para ho sa taong 2024 tinapyasan matapos pagtibay ng Senado ang desisyon ng Kamara na bawasan nga itong confidential itong CAF sa General Appropriation Bill. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Binawasan ng confidential and intelligence funds mula 10.1 billion pesos at ginawang 9.8 billion pesos sa kasalukuyang version ng panukalang 2024 national budget. Ang pagtapya sa confidential and intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno ay matapos pagtibayin ng Senado ang desisyon ng Kamara na bawasan ang confidential and intelligence funds sa General Appropriations Bill. Sa ilalim kasi ng National Expenditures Program o yung version ng Pangulo ng 2024 budget, sinabi ni Angara na nasa 10.1 billion pesos ang kabuuang halaga ng confidential and intelligence funds. Muling iginiit ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel ang kanyang panawagan na bawasan ang confidential and intelligence funds sa mga ahensya ng gobyerno. Anya, magandang puntong ito dahil ang binabantayan ng pagdami ng mga tanggapan ng pamahalaan na humihiling sa confidential and intelligence funds. Noong Oktubre, hinihayag ng House of Representatives na inalisan itong 1.23 bilyong halaga ng confidential funds ng 5 ahensya, kabilang dito ang Office of the Vice President at Department of Education. Kung maaalala, una nang binanggit ni Senator Jinggoy Estrada sa plenaryo na sumang-ayon ang lahat ng mga senador na tanggalin ang confidential and intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno, hindi lamang ang tanggapan ng Vice Presidente at ng Kagawaran ng Edukasyon. Ngunit ang pahayag na ito ni Estrada ay pinabulaanan ni Senadora Amy Marcos. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senadora Amy Marcos. Ang palagay ko, nagkagulo kahapon dahil sa executive session na biglang nag-leak, na mali-mali naman ang leak. At maraming nagagalit bakit andun yung pangalan nila. Ako naman nayayamot kasi hindi kasali yung pangalan ko. Kaya kanya-kanyang eksena dyan sa leak na mali-mali. At yun, sa palagay ko hindi pa napapag-usapan, hindi pa napapagkasunduan ng Senado. Abangan natin. The Vice President has been very prudent and proper and has consistently said that she will submit to the wisdom of Congress. So I don't think there's any pushing involved. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ng mga balita sa oras na ito, iniulat ng Philippine Charity Sweepstakes Office na nakapagbigay ito ng 130 million pesos na tulong medikal sa 23,192 na kwalipikadong benepisyaryo sa buong bansa.
Ang nasabing benepisyaryo ay sa pamamagitan ng Medical Assistance Program nito para sa buwan huya ng Oktubre ngayong taon. Sa pagbanggit sa pinakahuling datos, sinabi ng State Lottery Agency na kabilang sa mga benepisyaryo ang 2,310 indigents mula sa National Capital Region na nakatanggap ho ng 30.5 milyong pesos na halaga ng tulong. 5,266 naman mula sa Northern at Central Luzon na binigyan ng 33.8 million pesos. Gayon din ng 6,355 mula sa Southern Tagalog at Bicol Region na nakatanggap ng 28.2 million pesos. Sa Visayas, 4,874 na individual ang nabigyan ng 24 million o 24.9 million na tulong medikal, habang 4,387 sa Mindanao ang nakatanggap ng 21.1 million pesos. Una na rito ang Medical Assistance Program na dating kilala bilang Individual Medical Assistance Program ay nagdaragdag ng tulong medikal para sa mga mahihirap na Pilipino. Samantala, inanunsyo naman ng Department of Health na ang mga kaso ng tigdas na naitala sa bansa ay tumaas pa ng halos 300% mula noong buwan ng Enero hanggang nitong Oktubre lamang ng taong kasalukuyan. Ito ay mas mataas kumpara sa parehong panahon noong nakalipas sa taon. Batay sa pinakabagong epidemic-prone disease case surveillance ng naturang kagawaran, ang mga rehistradong kaso ng tigdas ay tumaas ng 299% mula sa 458 noong taong 2022 hanggang ngayong taon na nakapagtala nga po ng 1,829 ng mga kaso ng tigdas. 6 na tao na rin ang nasawi dahil sa mataas na nakakahawang sakit na ito na naglalagay naman sa 0.3 case fatality rate ng naturang sakit sa ating bansa. Habang wala namang nakitalang Pilipinong namatay sa tigdas noong nakaraang taon. Ayon sa health expert na si Dr. Ron Jean Solante, ang naturang pagtaas ng mga kaso ay inaasahan dahil sa mababang rate ng pagbabakuna ng measles, mumps at ganoon din ang rubella sa mga kabataan. Aniya, hindi naabot ng bansa ang target na 90% vaccination rate ukol dito. Noong Agosto naman, inihayag ng Department of Health na target itong ganap na mabakunahan ang nasa 95% ng mga batang Pilipino laban sa mga sakit na may iwasan sa bakuna tulad na lamang ng tigdas, rubella at gayon na rin ang sakit na polio. Samantala, patuloy na nagiging maayos at malakas ang financial system ng bansa sa unang 6 na buwan ng taong 2023. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, na lumakas ang mga bangko na sumusuporta ho sa mga domestic economy na nagbibigay ng sapat na serbisyo at produkto sa mga mamamayan. Mula Enero hanggang Hunyo ay mayroong 9.1% o katumbas kuya ng 23.4 trillion pesos ang mga paglago ng asset ng mga bangko sa ating bansa. Ito ay mataas ng halos kalahati noong parehas ng buwan noong taong 2022 na mayroong 12.3 trillion lamang. Ang pagtaas sa 7.8% sa mga deposit ang siyang nagpataas ng asset. Paglinya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mas mabagal naman ito ng 11% kumpara noong pre-pandemic. Naniniwala ang Bangko Sentral ng Pilipinas na magiging matibay pa ang banking system hanggang sa katapusan ng taong ito. Sa dagdag pang mga pagbabalita ay naasahang lalo pang lalakas ang halal industry sa Pilipinas dahil sa pagpasok ng isang Malaysian. Una kasi dito ay pumirma ang Mindanao State University at isang Malaysian firm ng isang Memorandum of Understanding para sa pangmatagalang pagtutulungan para sa pagpapalakas ng halal industry dito sa ating bansa. Partikular na magiging focus nito ay ang pagpapalawak sa naturang industriya sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao hanggang sa pang mga bahagi ng Pilipinas. Ito ay upang matugunan ang pangailangan ng mga Muslim na makakuha o makabili ng mga produkto na hindi taliwas sa kanilang paniniwala at pananampalataya. Kabilang sa mga nagisilbing focus ng naturang understanding ay ang pagkapalago ng halal practices at pagkapalago na rin sa mga kumpanya o mga enterprises na nakatutok sa halal industry. Kasama rin sa mga nais matutukan ng training, student immersion programs at ang mga research na inaasahang magpapaunlad pa sa naturang industriya. Samantala, naitala ang pagbaba ng produksyon sa sektor ng pangisdaan sa unang 3 quarter ng kasalukuyang taon.
Nakapagambag ang sektor ng pangisdaan ng hanggang 58.72 billion pesos na halaga ng mga produksyon o katumbas huyan ng 14.2% na kabuang agricultural output. Ito ay bumaba ng 6.1% kumpara sa naging produksyon noong nakalipas na taon. Karamihan sa mga naitalang pagbaba ay ang produksyon ng hipon, tuna, sardinas, alimango, bangos at iba pang uri ng isda na karaniwan ay mula sa capture fisheries. Sa kabila nito, naitala naman ang pagtaas ng produksyon sa iba pang industriya na nasa ilalim ho ng fishing sector. Kinabibilangan ito ng seaweed industry o industriya ng halamang dagat, galunggong, yellowfin, tuna, tilapia at maging ang mga matang baka. Samantala, patay ang isang bagong halal na kapitan sa barangay sa lungsod ng Pagadian matapos siyang pagbabarilin. Kinilala ang biktima na si Leopoldo Lolong Dacol na halal na kapitan sa barangay Lapidian sa katatapos lamang na barangay at Sangguniang Kabataan elections nitong Oktubre at 30. Ang naturang opisyal ay nakatakdasan ng manumpa sa kanyang bagong tungkulin ngayong araw at bagaman patuloy pa rin ang malalimang investigasyon ng pulisya, lumalabas na nauna na itong nakatanggap ng mga banta sa kanyang buhay noong kalagitnaan pa lamang ng kasagsagan ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. 3 umano sa mga naka-line up ng bagong kapitan ang pinala ding makapasok sa konseho ng barangay at inukupa ang ikalima, ika-6 at ika-7 pwesto sa konseho. Sa kasalukuyan, blanco pa rin ang pulisya sa posibleng motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek sa naturang krimen habang nagpapatuloy pa rin ang kanilang isinasagang follow-up operations ukol dito. Balita naman sa labas ng ating himpilan, itong Department of Agriculture. Ibinahagi ang layunin ng kanilang 3 bagong lunsad na proyekto. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Binigyang diin ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang kagawaran ay magpapatupad ng mahigpit na pagsubaybay sa kanilang 3 pangunahing proyekto para palakasin ang tiwala at pakikipagtulungan sa local government units at private sectors. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa na siya ring Philippine Rural Development Project Scale-Up National Project Director, tutugunan ng naturang proyekto ang mga hadlang sa value chain sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga infrastruktura upang matiyak ang logistical problems at distribution at suportahan ang rural communities. Idinagdag niya na ang 6 na taon na Scale-Up Project ay naglalayon din na bigyan ng kapangyarihan ang mga kababaihan sa isang sustainable at matagumpay na proyekto. Sa kabilang banda, anya palalakasin naman ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o FishCorp, ang fishery management at law enforcement upang mabawi ang fish stocks at mabawasan ang overfishing. Habang ang Mindanao Inclusive Agricultural Development Project naman o MIADP ay layuning paunlarin ang kalagayan ng pamumuhay ng mga katutubo sa pamamagitan ng sustainable agri-fishery-based economic activities. Una, ma-address natin yung mga constraints nga sa value chain. Pangalawa, magkaroon tayo ng mga value chain infrastructure. Paano ma-address yung mga problema doon sa babago-bagong panahon. Ma-ensure din natin na yung mga problema sa logistics, problema sa distribution, pag women-headed households, yung namumuno doon sa mga programa, mas malaki yung chance ng success and sustainability. Nauna nang iniulat na pinangunahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang kick-off ng 3 naturang pangunahing proyekto ng Department of Agriculture, katuwang ang World Bank. Ayon kay Secretary Laurel, mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang 3 malalaking proyekto na ito na inihain sa ilalim ng kagawaran ay magbibigay daan para sa mas maunlad, sustainable at inclusive na kinabukasan sa sektor ng agrikultura ng bansa. Ito raw ay bahagi ng kanilang diskarte upang i-maximize ang kita ng mga magsasaka at mangingisda. Nagpasalamat rin si Pangulong Marcos na dati ring kalihim ng naturang kagawaran sa World Bank, diyon din sa iba pang development partners, hindi lamang sa pagpupondo sa mga proyekto, kundi sa patuloy na pagsuporta sa mga programa ng pamahalaan. Higit pa rito, ginagarantiyahan ni Pangulong Marcos na matatamo at mapapanatili ang mga layunin ng mga proyekto sa pamamagitan ng isang monitoring system na kanilang gagawin, ilalagay at mabisang ipapatupad sa ilalim ng kanyang administrasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 22 minutos makalipo bago sumapit ang 1:00 ng hapon.
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nagtutulungan ang Philippine Coast Guard at Metropolitan Manila Development Authority upang matiyak ang kaligtasan ng Pasig River Ferry Service. Ito ay kasunod ng nilagdaang Memorandum of Agreement ng dalawang ahensya. Ang Memorandum of Agreement ay naglalayon na isulong ang maritime security dahil ito ay nakaangkla sa Executive Order No. 35 o itong Interagency Council for the Pasig River Urban Development. Sinabi ng Metro Manila Development Authority na ang layunin ng pakikipagtulungan nito sa Philippine Coast Guard ay upang pagandahin ang serbisyo ng naturang river ferry. Ipagpapatuloy ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang mga administratibong responsibilidad para sa operasyon ng ferry sa ilog Batay-Huyan sa naturang kasunduan. Sa ngayon ay paiigtingin ng dalawang panig ang mga proyekto upang mas mapabuti pa ang maibibigay na serbisyo ng Pasig River Ferry Service. Samantala, 3 sa 9 na mga bilanggo na lamang ang patuloy pang tinutugis ngayon ng Manila Police District. Ito ay may kaugnayan pa rin sa nangyaring jailbreak sa male custodial facility ng Police Station 1 sa bahagi ng Raksabago, Tondo, Maynila kahapon po ng madaling araw. Batay sa pinakaling ulat na inilabas ng Manila Police District, sa ngayon ay nasa kusadian na nila muli ang mga bilanggong sina Arnold Olino, Andal Jericho, Calayas Albert, Zilmar Adriano, MJ Tuazon at si Gian Carlo. Habang nanatili pa rin at large ang mga bilanggong kinilalang sina Master Cedric Zodiacal Velasco, Jefferson Tumbaga at gayon na rin si John Joseph Laguna. Kung maalala, dahil dito ay tuluyan ng sinibak sa pwesto ang 4 na pulis Maynila na naka-assign sa naturang police station na kinabibilangan mismo ng hepe nito na si Police Lieutenant Colonel Robert Gupas at 3 pa nitong mga tauhan. Matatandaan din na sa panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Manila Police District Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay na isa sa ilalim ang mga ito sa kaukulang investigasyon upang alamin kung gaano kalalim ang naging kapabayaan ng naturang mga kapulisan hinggil sa nangyaring jailbreak. Magugunitang batay sa inisyal na ulat ay nagawang makatakas ng 9 na bilanggo mula sa naturang piitan matapos itong sirain ang iron grill sa gilid na bahagi ng naturang jail facility. Matagumpay ho na napigilan ng Bureau of Customs ang pagpasok at paglabas ng mga misdeclared agricultural products sa Port of Subic. Batay ho sa mapagkakatiwalaang derogatory information na natanggap ng ahensya, nag-issue ang naturang pantalan ng 8 pre-lodgement control order na 2 alert order mula sa kabuang 15 40-footer container van shipment na sinasabing naglalaman ho ng mga frozen lobster balls at frozen surimi crab. Matapos ang isinagawang physical examination sa nasabing shipment, ay tumambad sa kanila ang sariwang gulay, kabilang na ang patatas, carrot at broccoli. Samantala, ang mga nakumpiska na misdeclared agricultural products ay sasailalim ho sa seizure at forfeiture at proceeding dahil sa paglabag sa Section 1113 in relation to Section 117 ng Customs Modernization and Tariff Act at Department of Agriculture Administrative Order No. 9 Series of 2010 at Department of Agriculture Administrative Order No. 18 Series of 2000. Nakatakda namang i-turn over ng Bureau of Customs ang mahalagang impormasyon sa Bureau of Action Teams Against Smuggling para ho sa gagawing case build-up upang masampulan ng kaukulang kaso o masampahan ng kaukulang kaso ang nasa likod ng mga naturang smuggling shipment. Pinuri naman ni Customs Commissioner Buenvenido Rubio ang kasipagan ng mga tauhan ng Port of Subic sa pangalaga sa border ng bansa laban sa mga potentially hazardous agricultural products. Pinuri ni Commissioner Buenvenido Rubio ang kasipagan ng mga kalalakihan at kababaihan ng mga tauhan nitong Port of Subic.
Samantala, arestado naman ang isang 24 years old na lalaki noong Martes matapos makumpiska sa kanya ang hinihinalang high-grade marijuana sa barangay Santa Elena sa Marikina City. Nakuha kay alias Badong ang 270 grams na hinihinalang high-grade marijuana o kush na katumbas ng halagang 378,000 pesos at 10 gramo naman ang hinihinalang dried marijuana leaves na katumbas naman ng 1,200 pesos. Ayon kay Eastern Police District Director Brigadier General Attorney Wilson Azueta, nakuha ng Marikina Station Drug Enforcement Units ang tip mula sa isang informant na hudyat para mahuli si alias Badong. Nakumpiska ng otoridad kay alias Badong ang pangalan ng ilang personalidad na pinagkukunan ng supply nito. Ang mga pangalan ni susuriin, pag-aaralan at pag nakumpirma ay idadagdag nila sa kanilang watch list na magasagawa ng operasyon laban pa rin sa kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga. Kasalukuyan nakakulong na ang suspect sa Marikina Custodial Facility habang ang mga ebidensya naman ay kasalukuyan nasa forensic group ng Eastern Police District. Sa ayon naman kay Azueta, 75% drug cleared na ang buong Metro East at aniya, ang pinaka-drug cleared city sa buong Metro East ay ang San Juan City kung saan ang lahat ng barangay nito ay drug cleared na batay sa parameters ng Philippine Drug Enforcement Agency. Sisikapin naman ng Eastern Police District na dagdagan pa ang drug-cleared barangays bago matapos ang taong kasalukuyan. Payo pa ni District Director Azueta, lalo na sana sa kabataan, ay iwasan ang kus na natiling kabilang sa illegal na droga na itinuturing dito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, hinarang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang American national dahil sa bastos nitong pag-uugali at paglalagay ng mali-mali at walang kabuluhang detalye sa e-travel system na nito. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang Amerikano ay kinilalang si Anthony Joseph Lawrence, 34 anyos. Dumating si Lawrence sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa kanyang isang flight mula sa Bangkok, Thailand. Batay sa report, hinamak at minalit umano ni Lawrence ang primary inspector ng pinaalalahanan ito tungkol sa kanyang e-travel online form. Inihagis umano ng Amerikano ang kanyang pasaporte at cellphone nang ibalik ito ng immigration officer. Matapos kasi ang ginawang verifikasyon ng immigration officer sa kanilang system, natuklasan nila na naglagay umano ang subject ng made-up o gawa-gawang address dito sa Pilipinas at hindi kabilang ang kanyang pangalan, pati na ang paglalagay ng mga bastos na mga salita. Ang e-travel system ay dinisenyo nga kapalit ng dating arrival at departure card. Layunin nitong i-streamline at mapahusay ang proseso ng immigration sa mga international airport. Dismayado naman si Tansinco sa naturang insidente kasabay ng babala na sinumang sisira sa integridad ng e-travel system. Kagad namang pinasakay ang subject sa isang flight pabalik ng kanyang pinanggalingan at inilagay ang kanyang pangalan sa blacklist ng ahensya. Sa mga sandaling ito ay kumuha na tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Ito hong Special Investigation Task Group, buhos na ang mga impormasyong natatanggap ukol huyan sa pagpaslang ng radio broadcaster dyan sa Misamis Occidental. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Buhos naman ang mga natatanggap ng Special Investigation Task Group ng mga impormasyon. Simula nang inilabas ang pagbubuka ng isa sa mga armadong suspect pagbaril patay sa radio broadcaster na si Juan Humalon sa bayan ng Calamba, Misamis Occidental. Kaugnay ito sa ginawang malaliman na investigasyon ng pulisya kasama ang National Bureau of Investigation o NBI upang hubaran ng maskara ang utak pagpaslang kay DJ Johnny Walker na harap-harapang binaril habang nakaunan program ng kanyang sariling FM station noong madaling araw ng Linggo. Ginawa ni Police Regional First Spokesperson, Police Major Joan Galvez Navarro, ang pahayag kasunod rin ng pagtitiyak ng kanilang Regional Director na si Police Brigadier General Ricardo Layog Jr. sa pamilya ni Humalo na bigyang hustisya ang pangyayari. Sinabi ni Navarro na bagamat nilimitahan muna nila ang pagpapalabas ng ilang sensitibong impormasyon hanggang sa tuluyang mahuli ang mga personalidad na nasangkot sa krimen. Magugulit ang personal binisita ni Layog ang burol ng biktima at binigyang katiyakan ang may bahay nito na hindi titigil ang otoridad hanggang maibigay ang hustisya. Johnny Walker is receiving information
coming from the our intelligence community, coordinated efforts with other intelligence agencies, and even ang NBI is also conducting a parallel investigation on that matter. Mula Bombo Radyo Cagayan, Dior, Bombo Junil Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Filipino worker naman sa South Korea pinarangalan dahil sa pagsalba sa katrabahong muntik ng maipit sa rubber press machine. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Nakatanggap ng pagkilala ang isang Filipino worker sa South Korea matapos nitong isalba ang buhay ng kasamahang Korean worker na kamuntikan ng maipit sa isang rubber press machine. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Monico Lopez Caranay, residente ng Barangay Takuling, Bacolod City, nakatanggap ito ng award at pagkilala mula sa Philippine Embassy sa Seoul, South Korea dahil sa pagsalba nito sa Koreanong kasamahan sa trabaho na si Jae-bin Cho. Ayon dito, naganap ang insidente noong Mayo 30 kung saan parehas silang ni Chon na nakatutok sa 4 na machine na kanilang ino-operate. Paliwanag ni Karanay na tahimik siyang nagtatrabaho sa isang machine habang nasa dulo naman si Cho kung saan hinatak ng Korea na ang kahon na puno ng items na balak sana nitong buhatin. Ngunit dahil sa hindi kayang buhatin ang box, hinatak na lamang ng Koreano na sinundan naman ng kanyang pagkadulas at tumama ang ulo sa semento. Nakuha pa ni Cho na tumayo ngunit dahil sa pagkahilo, siya ay muling namang nauntog sa isang metal steel na nagresulta sa kanyang pagkatumba sa press machine na sinabayan naman ng warning na magsisimula ng mag-operate ang makina. Ayon kay Karanay, nakita nito ang kamay ng kasama kaya dali-dali nitong pinatay ang press machine. Noong Oktubre 8, siya ay ginawaran ng parangal ng Philippine Embassy sa Seoul, South Korea at pagkilala mula sa South Korean government. Nakatanggap din ng sulat si Karanay mula sa kay Cho na nagpapasalamat sa pagsalba sa kanyang buhay. Paliwanag ni Karanay na ikinagagalak nito ang pagsalba sa buhay ng isang tao at ito ay nagpapakita din ng pagka-alerto, tapang at pagkamatulungin ng mga Filipino lalong-lalo na ang mga Ilonggo. Masaya dahil nakapagligtas tayo ng buhay, malaking bagay na contribute natin sa ating nagawa sa bansang Korea. Karoon ako ng award dahil sa kagandahan ng loob natin sa Korea. Ilonggo pa ang nataga ng privilege. Masaya ang aking feeling kasi Pilipino pagsagip at Ilonggo pa. Hindi natin matatawaran yung lahi ng Ilonggo. Dahil kahit out of number tayo sa Korea, konti lang ang Ilonggo, pero ang Ilonggo pa ang binigyan ng Diyos na maging hero. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong Universidad dyan ho sa probinsya ng Catanduanes, sabay may palibreng charging station para ho sa mga electric vehicles. Tipid na sa gasolina, mas mapapangalagaan pa ang ating kapaligiran. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Naglagay ang isang universidad sa Catanduanes ng libreng charging station para sa mga estudyante at guro na gumagamit ng dikuryenteng sasakyan. Sa panayam na Bombo Radio Legazpi kay Patrick Alain Asanza, ang presidente ng Catanduanes State University, simula araw ng Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, ay libre nakakapag-charge sa mga electric bikes at electric vehicles sa kanilang charging station na may 20 outlets. Napagdesisyonan umano ng universidad na maglagay ng charging stations upang maengganyo ang mga estudyante at guro na gumamit ng mga dikuryenteng sasakyan na mas ligtas para sa kapaligiran. Ayon kay Asanza, simula ng ilagay ang charging stations, mas dumami pa mga gumagamit ng e-bikes habang may mga guro na rin ang lumipat sa paggamit ng dikuryenteng sasakyan upang makatipid mula sa gasto sa mahal na krudo. Hindi rin umano napapagasto sa kuryente ang universidad dahil mula ang supply sa mga solar panels na nasa loob ng campus. Maliban sa mga sasakyan, maaari rin na mag-charge sa charging stations ng cellphone, laptops at iba pang gadgets na ginagamit sa pag-aaral. Kailangan din talaga nila ng mga charging station, and base sa mga nakausap ko, may mga empleyado tayo na nag-shift to e-bike and e-vehicles. Ang bagay na naging pahayag ni Patrick Alain Asanza, ang presidente ng Catanduanes State University. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang
Ang presyo raw ng bigas at itlog sa merkado inaasahang tataas pa sa nalalapit na Kapaskuhan. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Inaasahan na tataas pa ang presyo ng bigas at itlog sa merkado sa nalalapit na Pasko. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Engineer Sendoso, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, sinabi nito na inaasahan ang pagtaas ng presyo nito sa merkado dahil tumaas ang presyo ng palay dulot ng pagtaas din ng presyo ng mga traders. Nauna nang sinabi ni So na patuloy pa rin ang isinasagawang importasyon ng mga supply na nabanggit sa bansa. Matatandaan kamakailan na sinabi ng Department of Agriculture na tumaas ang presyo ng itlog sa ilang palengke sa National Capital Region. Ayon sa ahensya, tumaas ang presyo nito dahil sa mabagal na produksyon sa ating bansa. Samantala, wala naman anyang dapat ipag-alala sa presyo ng gulay at ibang mga karne dahil stable pa rin at hindi dapat gumalaw ang mga presyo nito. Kaugnay nito, patuloy naman anya ang kanilang isinasagawang follow-up sa subsidiya ng mga magsasaka dahil magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito ibinibigay. Tataas daw yung bigas dahil yung palay umabot na sa 30 pesos yung pagbili, no, pag-angkat, or 29 pesos dito sa lalawigan yung tuyo, and yung basa umabot na almost 23 to 24. So with that, ang presyo ng bigas umabot na ng 52 to 54 pesos sa Metro Manila. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laini Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Balita pa rin sa ating mga probinsya, sapagat itong Office of the Civil Defense Region 12 pinasalamatan ng mga mamamayan na lumahok sa fourth quarterly national simultaneous earthquake drill ngayong araw. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Jensan. Hinimok ni Jory May Balmediano, tagapagsalita ng Office of the Civil Defense o OCD Region 12, ang mamamayan na mahalagaan niya ang earthquake drill upang malaman ng mga tao kung ano ang gagawin kapag may lindol, lalo na kapag malakas ang pagyanig ng lupa. Ininagdag nito na ang bawat fourth quarter earthquake drill ay nakatuon sa tsunami drill activity. Ito ay dahil kung may lindol na nagmula sa trench o sa dagat, malaki ang posibilidad na magkaroon ng tsunami. Ayon sa kanya, mahalagang seryosohin ang earthquake drill upang magkaroon ng sapat na impormasyon at makaiwas sa posibleng epekto ng sakuna. Trigger naman po kasi talaga ng tsunami is earthquake. So ang kaibahan siguro doon is that ang focusing natin for this quarter, the Regional Dream Council, is doon sa mga coastal areas. So kaya nga po, tinatawagan namin lahat ng mga barangays in coastal area to do a drill or simulation exercise kung paano ba yung evacuation sa panahon na meron tayong tsunami. Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Jensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. naman, personal raw na dumalo sa paggunita ng ika-52 anibersaryo ng pagpanaw ni Colonel Melchor de la Cruz. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Idinaos kahapon ang wreath-laying ceremony sa Camp Melchor de la Cruz sa Upigamu Isabela bilang paggunita sa ika-52 anibersaryo ng pagpanaw ni Colonel Melchor de la Cruz. Ang nasabing pagdiriwang ay dinaluhan ng mga kawani ng lalawigan ng Isabela, maging ang pamilya ni yumaong Colonel de la Cruz. Pinangunahan naman ni Governor Rodito Albano, ang gobernador ng Isabela, ang wreath-laying sa Tala Hall ng 5th Infantry Division. Bagamat bigong makadalo ng pisikal si Secretary Gilbert Teodoro ng Department of National Defense, ay nagpabot pa rin siya ng pagbati sa pamamagitan ng videotape. Kanyang sinariwa ang mga naging karanasan niya kasama si Governor Albano sa Camp Melchor noong sila ay mga bata pa lamang. Nagpasalamat naman si Teodoro sa mga kasundaluhan sa kanilang dedikasyon upang mapanatili ang kapayapaan at katahimikan sa lalawigan ng Isabela. Binibigyan natin ng karangalan ang kanyang alaala ngayong araw na ito. And we are most fortunate also to have his son, Brigadier General Ferdinand Melchor de la Cruz,
who is now the brigade commander of the 501st Infantry Brigade, which is part of the 5th Infantry Division. Ang buhay po ni the late Colonel Melchor de la Cruz na nagpakabayani para sa ating bansa ay nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kasamahan sa 5th Infantry Division sa pangunguna ni Major General Audrey Pasha. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. 2 minuto na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombat kay Star Nation, narito pong Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombat kay Star Nation, muli sa ating pong Christmas countdown, 4 to 6 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna sininga, launa. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Untudri sa UFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Nobyembre 9, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and 46 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na kagdalakuan karon nga mga balita, force multiplier sa banwasang pabiya full force sa pagtingob or pagtibong sa nga kausa sa Dugong Bombo. Dugong Bombo 2023, a little pain na a life to gain sa masunod na nga semana. Samtang Iloilo City Police Office nagaulat sang approval sa Police Regional Office 6 sa pagtukod sang task force sa pagsulbar sang Christopher Cabalquinto case. Sa pihak nga bahin na Banwa, update sa nasapuan nga bangkay sa Banwa sang Lambunaw nga halin sa Bulangan. Lambunaw PNP nakabaton sang report angot sa may nadakpan nga switik o kunang pickpocket. Apang pagresponde sang kapulisan wala na sa may naabtan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, barangay hall sa Banugan na Dueña sa Iloilo. Masobra isa na kasima na nga siradong ginapaya, ginpasiradhan sang nalutos nga punong nga barangay.
Sa dugang pa nga mga balita, anti-gang ordinance ang konsihala ni Iloilo City Councilor Leila Luntao. Pasado na sa konseho si Councilor Luntao, ex-officio member sa Sangguniang Kabataan President or Federation President, ang nag-author sining anti-gang ordinance. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa balatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Antis pa man sang detalye sa mga balita, yari-anay ang aton sining daily draw winner sa 1 to Panalo Part 22 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay Burgos, Mabini, Lapas, Burgos, Mabini, Lapas. Aton sining second daily draw winner ang 59 anyos. May proof of purchase nga Orocan sticker. Congratulations sa kay Irene Espinodida sa Barangay Burgos, Lapas. 59 anyos ka may proof of purchase nga Orocan sticker. Ginlawang ikaw ni Bobo Cham. 4 ka minutos sa kaligan sa tak ng alauna. May anom ikaw ka oras agod sa pag-claim sa imo sining nga premyo nga 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka valor sa gift pack nagahulat na diri sa imo, no? Irene Espinodida ang imo sining premyo. Sa liwat, congratulations sa Irene Espinodida sang Burgos, Mabini, Lapas. May proof of purchase nga Orocan sticker. Aton sining daily draw gintambungan sa aton nga FD representative si Ma'am Gemma Tabiano. Ang force multiplier sa Banwasang Pamilya full force na sa pagsabat sa panawagan. May kantanan sa voluntary blood donation sa palabuton siniyang November 18 sa Manong Adlaw sa Dugong Bombo 2023. Lakip na diri latest update sa pagpatay, brutal nga pagpatay sa kay Christopher Cabalquinto. Mga follow-up report kaupod sa kay Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, sa report, please come in. Bugos nga puwersa sang Pavia Force Multipliers ang magahugpong sa patigayon nga Dugong Bombo ang isa ka simultaneous blood donation campaign sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa Nobyembre 18 sa diin sa 11 nga tion ang ini nga mga grupo sa Force Multipliers ang tingob para lang sa isa ka kausa mo ini ang pagdonar sang ilang mili nga dugo para man mabuligan ang mga nagakinahanglan sini. Yari pamatian naton bala ang chairman sa Sambayanan Defense Force Multipliers in the person of Mr. Dennis Ondoy. Ako si Dennis Ondoy, chairman sang Sambayanan Defense Force Multiplier. Kami nagasuporta sa Dugong Bombo para makabulig kami sa amon mga sa palibot. Basta Radio, Bombo, Taripen, it's all for you. Thank you. Statement of support man sa Regional Director sang Reform Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Pamatiyan ta. Ako si Grandmaster Founder Chris Albano sang Reform Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Nagasuporta sa Dugong Bombo sa November 18, 2023. Kami ang mga guardians ang Reform PGBI Guardians diri sa Region 6 nagasuporta bilang maghatag sang dugo sa amon dugo sa aton mga tawo nga kailangan nila. Kaggabay pa nga madamo pa ang amon nga mabuligan sini nga dugo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Si Mr. Chris Albano, ari man pamatian man naton ang pagpag-angda sa
Chapter President sang Global Communicator GLOC para sa Dugong Bombo. Si Mr. Francisco Montaño. Ako si Pastor Francis Montaño, Chapter President of GLOC, Global Communication Chapter Pabia. So isa kami nag-support sa ilang programa sa Dugong Bombo. Mabaskog kami with my member nga we support to program by November 18, 2023 at Isatyo, La Paz, Quezon City. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ano bala ka-importante ang pagdonar sang dugo sa tion sang emerhensya, amo man ini nga nagapati ang grupo sang Rescue Commission 6 kaiban pa nga mga kaupod sini nga mga force multipliers sa kausa sang Bombo Radio Philippines para sa simultaneous blood donation campaign sa Nobyembre 18. At ang pamatian ang chairman sa Ministerial Assembly of Pastors Incorporated kag Rescue Commission 6 in the person of Mr. Rene Verhel Tan. Pagali si Rene Verhel Kahiligtan, member, chairman sa Rescue Commission 6 o Rescom 6 Pavia. Kami nagahatag sang suporta sa Dugong Bombo sa November 18 paghiwaton sa Isat University. Kag kami aragid makahatag sang suporta agod makabuli kami sa mga pamuluyo diri sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Star FM, it's all for you. There's more, Bombo Cham. Bangod hindi man magpaulihi ang presidente sang United Kabalikat Civicom Pavia Chapter sa pagpanguna sa pag-donate sang dugo para sa Dugong Bombo. Yari pamatian si Mr. Rolando Borla. I'm Rolando Borla of United Kabalikat Civicom Pavia Chapter. I am also the chairman of Pavia Peacekeeping Force. Kami sa Pavia Peacekeeping Force kag sa United Kabalikat Civicom nagaogyon gid sa pag-donate sang dugo sa iyasang Bombo Radio Philippines blood donation. Basta Radio, Bombo. Star FM, it's all for you. Save the best for last. Bangod iniya kay ang mga mention naton sa earlier mga lalaki area one woman standing. The only woman standing ay bangod siya ini ang national founder sang Eternum Fidelis Guardians Brotherhood Incorporated Pavia Chapter. Pamatian naton siya. I'm Nailin Hanagap from AFGBI Guardians Brotherhood Incorporated. Ari kami subong, nagabuylog sa Dugong Bombo para mag-donate sang amon kanya-kanyang dugo para makabulig sa mga taong nagakinahanglan. So, ako gali isa ka founder sa national founder ng FGBI and then Pavia Chapter. Basta Radio, Bombo, Star FM, that's all for you. Kini sa Nelin Hanagap, bangod ang ining blood donation campaign magapanagtag ang Bombo Radio Philippines sang limited edition Dugong Bombo t-shirt sa mga magapadulong first come first serve basis ini kag magluwas dira Bombo siya may araman sang multivitamins nga ipanagtag kaangay sang 40D nga vitamins nga mga bagabulig sa pag-regulate sa hormones kag sa nagabulig sa lawa sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw kag ang 40-plex fortified B-complex nga nagabulig sa pagbato sa pagpangalay kag pagpangluya sang kalawasan dala sang pagtigulang kag pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. May libre manini nga snacks, kag drinks, hot meals para sa mga successful blood donors. Sa mga luyag man nga magpalista para sa Dugong Bombo at nagapadayon man sa gihapon ang listing dire sa luyag nga maghatag o kung mag-donate sang ila dugo sa Nobyembre 18, 2023 para sa Dugong
Bombo 2023, a little pain, a life to gain. So amo na ang aton nga mga full force force multiplier sang Banwa sang Pavia Bombo Cham. Sa dugang bala nga balita Bombo Cham no. Balikan taman to sa natapo nga brutal nga pagpatay kay Christopher Cabal-Quinto. Bangod may additional information kita nga natipon nagikan sa Iloilo City Police Office sa tiin nga natala na ini ang pagtukod sang Special Investigation Task Group. Agod tukibon kung sino ang utok sa pagpatay kag pagchap-chap sang lawas ni Christopher. Sa diin no, ginahulat na lang sa Iloilo City Police Office ang approval nagikan sa Police Regional Office 6 bangod sandigman sa Standard Operating Procedures sang Philippine National Police number 2012-006. Mahimo ini makapatukod sang Special Investigation Task Group bangod isa ka heinous kag sensationalized crime ang natabo kay Christopher Cabal-Quinto. Ang ini nagpasa man sa recommendation ang Iloilo City Police Office sa diino sa subong ang giho sang ini nga kaso. Amo ini ang pagtutok ag pag-review sa closed circuit television footages sa mga lugar nga mahimo maagyan sang suspect sa pagpatay diri kay Christopher. Sa duga nga pahayag aton pamatian si Police Major Shalamay Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Padayon ang pag-follow up investigate sang Haro PNP bilang lead unit subong and nagasuporta no sa dalagan sang investigasyon ang La Paz PNP kag ang Arevalo PNP. And just yesterday, ang pamunuan sang Iloilo City Police Office upon review and evaluation sa mga parametro kag guidelines sa pagtukod sang Special Investigation Task Group nagpasa kita sang recommendation no dito sa bahin sang Pro 6 nga gina-recommend ta for the creation activation sang SITG sa sina nga kaso. Now sa subong, while awaiting, so ginatutukan gid sang ICPO ang kaso and we are actually focusing sa pag-identify sang possible nga mga persons of interest, suspects, and eventually para matagaan ta sa gilayon sang hustisya ang kamatayon ni alias Tupe. What qualifies Haro Police Station as the lead group in determining the suspect and the investigation, ma'am? Although nga una gid nakit-an ang kamot niya dito sa La Paz, but nahisugtan no nga ang haro na ya ang magkuha na lang sang investigasyon kag magbulig na lang ang duha ni ka mga units. So isa ina sa mga ginatan-aw nga si Haro na lang ang nag take sang lead role and support role na lang si La Paz kag si Arevalo PNP. But just the same kung tanawon mo, this is whole of ICPO approach kay ginabululigan man tanan-tanan. And as of this time, ang ginatutukan gid is ang pag-review sang mga kuha ng mga CCTV footages sa pag-backtrack sa mga nagkalain-lain ni nato na units diri sa siyudad sa Iloilo. Nagpasalig man ang Iloilo Police Provincial Office na magabulig man sila sa investigasyon ang police kamatayon ni alias Tupe, ma'am. Ano ini nga koordinasyon kag ano inyong diskusyon diri? Yes, nagpasalamat kita no kay full support gid sila in terms sa pagbulig nga masulbar ining kaso. And through sa San Miguel PNP, sa hepe dito kag even sa family ni Tupe, amo ni subong ang mga ginatutukan naton in terms of coordination kay dako ang mabulig nila in terms sa pag-checker naton kag pag-imbestigar, pag-follow up sang kaso. So may mga information nga ginatutukan, gina-follow up, gina-further validate sang Haro PNP kag ang San Miguel PNP is initially may mag-provide na to nga CCTV footages. So ang info nato ng iban dito is medyo blurred, pero apart from that, may mga information sila nga ginsali, gintugyan
sa bahin sang kapulisan sang ICPO, especially sang Haro PNP, nga amo ni subong ang ginatutukan gid nila. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagbando man nga magpahamtang sa mobile checkpoints, ma'am. Until when ini siya activated? Well, sang pagkatabo pa lang nga daan nga to is although straight no ang trabaho sang kapulisan kay natimingan nga after barangay sang Ganyang Kabataan elections nagsunod ang aton nga undas nga duties. Still because of that incident daw gintinguhaan gid naton nga ang aton nga mga checkpoint operations nga gin-conduct in response sang pagkahangawa sang community, sang mga pronouncements sang aton nga langgod nga mayor, kag of course para bisan pa paano no maapis ang balatyagon sang mga pumuluyong Ilonggo, especially as regards to the safety and security. Ang aton mga random checkpoints nga napatigayon is from 1 o'clock down to 4 in the morning. And masigig-sige ni until nakita naton nga kinanglanon pa sa gihapon kag until nga ongoing pa ning pag-imbestigar. Police Major Salame Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office sa kinaandan Bombo Cham ang nagapanguna diri sa pag-imbestiga amo iyang Haro Police Station sa pagpanguna sang hepe si Police Major Eduardo Chacon Jr. Kaupod diri ang hepe man kag units from La Paz Police Station kag Arevalo Police Station. Magaupod man sa pagbulig sa investigasyon amo ini ang San Miguel Municipal Police Station sa idalom sang Iloilo Police Provincial Office. Sa subong bilang bulig man agod mas ma-compensate ang mga pumuluyo nga may ara sang kakugmat, may ara man ginpahamtang si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mobile checkpoints agod mangin hilway sa ano nga sa isang pagpamahog ang pumuluyo sang Iloilo City. Bombo Cham. All right. Report na tipon na gikan sa Iloilo City Police Office. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sining report. No, ang aton lang sila diri ginakabalakan kay nagpagwa sang pahayag ang IPPO director kag sandig sa iya sining statement iya sining gin confirm nga may link sa illegal drugs si Christopher Cabalquinto, no? Ti kabay pa nga sala kita kay nga man kambang nga sala kita sa kinaandan abi banwa kung may masapwan nga bangkay nagalangot man ang lawas siya kunuay kag matumod man lang niya nga konektado sa illegal drugs, tino why na ginapadalman dayon. Sa aton sinima kabombo. Do wala na iya sang inang terminolohiya nga in-depth investigation. Sa aton sinikaron nga mga kasimanwa. Kabay pa. Kahit hindi man lang isa kang gulong ginasundan diri. No? Duha man kang gulong ginasundan diri man wa kabay pa tutukan man sa aton sining kapulisan kag bisan way na siguro sang special investigation task group bisan way na sa special investigation task group kung ginatungdan lang sang tagsa sini ka mga gintukahan, no? Particularmente Haro PNP, La Paz PNP, Arevalo PNP and San Miguel PNP, no? Kung tungdan lang sini nilang ilang mambal naton responsibilidad, no? Bilang mga katapos sa Philippine National Police, i-uphold sini nila banwang ila sini nga sinumpaan nga to serve and to protect. Inunid na siguro mga special investigation team gani or task force or whatsoever. Kay sa prangka nga istorya, no? I am sick and tired sang mga special investigation task group kana. No offense meant sa aton sin mga kapulisan. Sang sano pa nagtukod sang task group kana kamay nasulbar siniya nga krimen diri sa syudad, even sa probinsya sang Iloilo. Diba?
may Facebook live viewer kita diri gani nga nagambal nga bisan mapusta pa ko hindi man nagyapon masulbar. But sa gyapon nagasalig kita sa aton siniya kapulisan. 23 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na Banwa, another krimen, police report ang aton siniya nga talakayon. This time, kagay na sa ngaga, may nasapuan nga bangkay sa Banwa sang Lambunaw. Sang Ginosisa, may mga pila sinitugas ang pagkaluthang, may mga lagob inis lawas, kag balibag pang iya sini nga TL. Di siguro sa pagkaulog niya or whatsoever, na kung paano yan sini nakuha ang nasambit karon iya nga mga pilas. But, sang Ginosisa, sang kapulisan, nakuha ang iya sini nga ID, no? May identification card sa iya sini nga wallet. Ang pangalan, Antonio Arsiaga. Antonio Arsiaga kag taga Banwa sang Mina, Iloilo. No? Tigulang na ini. Now, sandig sa pagpangusisa sa Bombo News Team, may bulang kunok gapon sa Banwa sang Lambunaw. Sandig man sa pagpangusisa naton, ang bulang iya ka asosasyon, Breeders Association, kag damo ang sultada. Itong nga 138 kunong sultada gabi, mao tinagahan. But sa tunga-tunga, sang masadya nga binulangay, masadya kag malinong sini nga binulangay, may natabo sini iyang komosyon. Ang natumod nga komosyon, kay may nadakpan nga isa ka pickpocket or switik. No? Switik. Kagay na sa husisa sa Bombo Radio, sandig sa investigador, nga may nabaton, gid man sila nga report nga may nadakpan nga switik. Sa Bulangan, ba't pag-responde sini nila, why na to? Why naman ang tagreklamo? Yang pamangkot, di na to nagkanto. Ti ginapatihan diri karon kay ginasunod sining anggulo nga may posibilidad nga basi ining nasambit karon iya nga biktima basi amo ning switik kag ginhimos na lang sang iya sini nga nabiktima man or tuyo nga ginkawatan. Dugang sini nga mga impormasyon balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras na Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag
magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa Aroma At Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri karon sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto. Sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Ano ang latest nga investigation sa Lambunao Municipal Police Station may kantanan karon sa sining isa iya kabangkay nga nasapuan sa may kilid, no? Alagyan ini sa may barangay Tranghawan, Lambunao, Iloilo. Anong pagpangusisa diri dugang sa Lambunao Municipal Police Station? Kag check taman karon kay may mga information kita nga nabaton diri may kantanan sa sining background sa nga nasambit karon nga persona or individual. Check ta si Bombo Jomar Villa Jones sa report. Please come in. Bumbutab, based diri sa latest karon nga pag-usisa naton sa Lambunao Police Station, may ara na sila nga ginasundan nga anggulo sa kamatayon ni Captain Antonio Bumbutab, no? Antonio ang pangalan sini Artiaga, no? Based to sa nakuha nga mga ID sa yasiding nga kahitad, same time based man to sa lantaw sa nga pulis nga nagaanggid, no? Ang iya sa itsura ako ni panggid sa iya sa ID nga nakuha. So no, kay Police Major Joe James Wigay, ang isa din sa ginasundan nila nga anggulo, amo ang gin-report sa ila kagabi sa may police station nga may ara nga biktima, no, sa nga Switek sa may Bulangan, kung sa diin na pamtang adra man sa nasakupan nga barangay, no, sa may barangay Tranghawan, nasambit yang nga banwa, no. Kaya una diri nga report sa Lambunao Police Station, mga takna alas 6:54 kagabi inform sa ila, no, isa ka concerned citizen through tawag sa cellphone nga may ara nga report, no, kung may biktima sa pangsuitik sa may nasambit karon nga Bulangan, no. Kay may derby kahapon mo sang hapon Bubusam. Kaya mo to nag-proceed ang Lambunao Police Station dito sa lugar. Kagapan pag-investigate nila sa area, na-settle na kuno ang iningin report nga biktima sa Switek. At the same time, ang natumod ng suspect. So sa pulis, ang suspect gani kapagwa na mo sa may Bulangan, amo to ang naglaoman ang pulis nga why naman sa dako ngay dabi nga do tugad approach ang kinagamo sa lugar. Amo na nga why naman sila nag-investigate dugang pero ginpablatter lang nila. Sa mga police station ang natabo abing gin-report sa ila nga may ara nga Switek adra sa may nasambit karon nga Bulangan Bubucham. After sina, no, based man sa report man sa pulis nga nabaton, actually tiaga na sila ganing kabalo mo nga mo nagaling nga may nasapuan diri sa may area sa barangay Tranghawan man oronhan na gid siya sa Bulangan, siguro more or less mga 2 kilometers ang kalayon sini halin sa lugar kung sa din nasapuan ining lawas sa nga sining biktima Bumbutsam. Based sa pag-usisa sa pulis, pati may nakabati mga pasado alas 8 kagabi, asod-asod nga lupok ang ila sining nga nabatian dito sa may nasabit karon nga lugar. And based din sa investigation sa pulis,
based to sa pag-check nila, may pila sa pagkalutang, ining biktima diri sa kilid nga parte sa nga sinigalawas. And ang iban diri, initially, wala na ang nabaton nga information sa hepe halin sa sininga, investigador, Bumbutsam. No? So, sunod sa kay Major Swegay, ginataod-taod nila information kay ang ining nasambit karon diya nga biktima, may report nga nabaton nga araan niya sininga presensya sa may Bulangan kagabi. Ang hindi lang gid maklaro sa nga pulis kung sino atong suspect, kung sino ato yang nag-switik dito sa may Bulangan. Hindi pa gid klaro sa ila kung bala ining biktima nga nasa Puan Batay sa pagkalutag sa may barangay Antranghawan. Amo na ang follow up subo sa pulis kung may ara ganitani witness blano nga tin nakakita gid nga ang ining nasa Puan Patay kung siya gid man ang nagpangswitik dito bas kung may nangakig sa iya kun nag grabe ang pangakig amo na ginhimo api sa sining nasambit karon nga biktima. So para amo na ginasundan sa Lambuna Police Station diri sa karon Pambutsam. Ang sa may Bulangan kay mo na nag-cooperate sila pero why galing sa closed circuit television. Ang masaligan mo lang dati kung sino nakakita kagabi nga willing mag-testify na posible kung sino tugid man ang ginswitikan sa biktima, iti posible siya patunogin mo. Kung amo gid man ang report karon nga nabaton, kag kung amo gid man ang natabo nga busing gindala to sa lugar kag dito na execute agining pagalutang sila nasambit karon nga biktima. Arib na pabati tanay si Police Major. Antes ipabati si Police Major Jojen Swegay. Gusto ko lang magpamangkot sa mga partikular. Pag-abot sa katapos ang Lambunao PNP sa Bulangan, kunti amo tong information nga nabaton sininilagin pagwa na ang suspitsado, nausay naman adto. Now, nagpablatter na lang sila. Sino ang nagpablatter, Joms? Kag may gin-identify siya bala? Nga pangalan sang iya sini nga ginpablatter kay usually di ba bisan sa barangay ginausisa na mo sinong tagreklamo si ang tagreklamo abi si Ninito Tarugtog ang ginareklamo mo sino o si Abraham Linog kasubong sinabla basic Bobo Jomar may ara ang Lambunao PNP ta may blatter report ang nakasulat lang diri Bumbutsam ang informant. Informant? Yes. So kung informant lang nakabutang, gintumod niya kung sinong pangalan sang ginareklamo niya? Why na butang? Wala na butang. Kay pag tawag ko sa cellphone do gadali, blati ang pulis amo na nga gin take down na nila ko ng report kay gin diretsuhan to sa area. Pero siling nga nagkanto ang tagreklamo sa police station kag nagpablatter negative. Agin tawagan na cellphone. Hindi namin ko kunti nagtawag na to, why makilala kung sino nagtawag, so that is why informant. So usually, pag abot sa Bulangan, wala naman to kay nahusay na. Ang sa Bulangan ba lang, management, nakapanghusisa kung sino ngalan sang tagreklamo, kung sino ngalan sang ginswitikan, kag ang tuyo nga nagswitik or nagswitik sa tagreklamo, Jobs? Negative. Pumbutsam. Alright. Amo na ang information nga nabaton sa Bumburadyo haliba sa Lambuna Police Station. Okay. Ari bala si Police Major Swegay sa papakagakutan sa Bumburadyo. Sa subong may kitang nakuha nga ID niya dito sa iyang bulsa ang aton investigator on case. So identified na ini siya pero subject pa man ini naton siya sa validation. Pero base sa ID niya mo ni siya si Antonio Artiaga. Kaga basa address niya sa senior citizen ID niya taga Purok 6 Playa Digos City. Davao. Oo, Digos. Okay, ano gid ang sir initial nga information paano siya nakadanga to? Sa nakuha naton nga information wala pa man naton may balaan kung sino gid ang upo niya nga nagindala siya dito sa area sa crime scene naton.
Okay. So anong ginasundan nyo subong sir nga mga anggulo posible? So far may reported kita gabi mga 6:54 sang gabi na may nag-report diri sa aton sa police station nga may ara nga personalidad nga nagpang-switik dito sa sa Cockpit Arena sa Bulangan. Dira sa barangay Taranghawan, Lambunaw, Iloilo. Sino nag-report sir sa inyo? May ara nga nga informant dire. Oo. Pero hindi to siyang biktima? Hindi to siya ang biktima. Oo, hindi to siya ang biktima. So ano ginhimo ta sir? So, ang kapulisan nato nagkadto mismo dito sa sa may Bulangan para mag-conduct sang investigation. Pero pag abot dito sa aton kapulisan, nasettle na. Okay. Nasettle na nila ang problema kag nakalakat na ya nakalakat na ya ang tong suspect. Nasettle na daw. Okay, so after sina duay naman kamo nag sisa pagidugang Wala naman kay ti base sa nako ang information nga settled na. Wala na sang sang complainant. Pagkadto sa aton kapulisan. Ano kuno to ginswitik sir? Posible ang kwarta siguro. Kwarta. Mga pila sir. Wala lang naton makuhaan sa Kaya ang ginswitikan wala naman nagpalapit diri sa aton nga nagreklamo. Oo. So anong ginasundan nyo? Posible nga ma-relate to sa natabo ni sa sa sining kay Antonio? Ginatanaw naton ini sir kung may makakuha kita nga nga testigo nga kung ang person nga ginatudlo nga ng switik dito mismo sa Bulangan is the same person nga amotong na sapuan nga may igo sang bala. So pag reported sa inyo or nag-surface sabing witness? So far wala pa kita sang may nakuha nga nga ini witnesses. Sir, ba si may CCTV sir makabulig? Amo na ang ginano pa naton nga makakuha kita sang kung may ara nga CCTV footage sa lapit sa area. Okay, tapos ang sa lawas siya dito mga pilasa sir, nakarikapirista dayon. Initially may igo to siya sa kilid, sa kilid siyang iyalawas. Hindi ko lang balaan pero may igo to siya sa kilid niya tapos may na-recover kita nga basiyo sang armas. Anong armas sir? Hindi pa ko naton kay ato pa to siya sa sa aton nga investigator on case. Hindi pa naton ma-determine. So initially balis sa plus babaw pang palaging tiro na sa sir kami dugo to. Amo nang ginatanaw naton nga posibilidad. Pila igo nang ginabay daw liwat sir? Hindi ko ma-determine pa. Sa subong sir, hindi ko pa ma-determine kay ongoing pa man ang pagkandak sang suko investigating team naton dito. Sa ulo ya may pila sa to kuno sir? Hindi lang ko kung may pila sa ulo. Ulat-lato na lang naton siguro nga kung mag-ara ng report sang aton nga sang aton nga suko team kag sang aton investigator on case. So para mo pala nang ginasundan naton na nga gulong nga posible maangot sa to sa switik to nga reported. So far amo po nang natanaw naton. Ang kwarta pa sa kuno sir nga nabilin sa lawas ito. Wala pa naka-report sa ako ng ang akong investigator nga ato pa sa ongoing conduct investigation. Kung may witness anong panawagan mo na sir? So parang aton di nga nga Joms? Si Police Major George Swigay. All right. Now, di ba na pagkasapo sa iya sarang paman nga madeterminar ang duag sang iya sini nga bayo? Yes. Aha. Mabalik-balikan ta ang kolor sang bayo ya, duag sang bayo iya Bombo Jomar kung ano adto kag base bala nga since hindi magintuban kalayo ang nasapuan ang lugar ko sa di nasapuan sa nga wala na sang kabuhi kag sa Bulangan kag kung ang ginasundan iyang anggulo sang Lambunaw PNP nga posible siya ang switik tos Bulangan sa aton sino magkabombo ti nakita gini sa mga yara sa Bulangan kagapon kag posible ma-recall nila sa aton sino magkabombo nga adtong ginreklamo nga ginaswitik or nang switik ang bayo ya mo sini amo sadto Joms.
Based to sa area, naka-gray siya nga bayo, brown nga 6 pocket nga short, may kalo man nga brown. Bubot sa at the same time, may ginasukbit in siya nga jacket na pula nga dugin baroron, bulangin suok sa likod nga portion sa nga sila nga short. Amo na nakita naton sa area kung sa dinsya na sakwan. Actually, no, nakapamangkot kita mismo sa area sa Bulangan, no? Kung sa dinti na tabo ining reported nga may ara sa biktima karon to sa pag-switik. Tawgon talaga kay alias John Bubutsamp, no? Isa diri ka makapit ka man karon ti isaban sa ara sa lugar kagabi. Kung sa dinti nasaksihan niya mismo ang may gin-report nga arada may gin-switik pero hindi ma-determine, no, ginpakita sa siyabla ang lawas isang biktima kung sa gid man to kudapi ang ginareklamo nga nagpag-switik Bubutsamp kay suno kay alias John kay dako ni nga dako ni nga Bulangan diri sa kuno sapyak tapos ang ginareklamo nga nag-switik dito sa piyak side. So bangod sa kadamo sa tawo hindi yan na makita nga kung sino ginaman to ang persona nga ginatudlo to nga nagpag-switik Bubutsamp pero confirm nga may ara no, nga may switik sa nasabit ka Bulangan kaya ang report nga nabaton niya nga may ginkuot sa kuno nga bulsa pero why man sa kuno may ginkuha to nga cash amount kaya nakpan gani. Amo to katigin pagwala kasi siyempre ang bulang nga sige gyapon do alas 2 na to gani kuno tapos aga bulang kahapon hasta mag-aga kay na Bubutsamp amo na ang information nga nakuha yaman kay kung ma-determine niya kung tani no kung sino tong ginreklamo kung sagid maning nasa puandra ti laban-laban hindi ba din maglayo ang naghimo basi ang ginbiktima yaman diri karon Bubutsamp ari lang sa alias John no sa mapakigangutan sa Bumbo Radio. May yan. Bisa na ginumon sanda. Lapit-lapit, sir. Mga anong oras gabi, sir? Yung mga alas city guro to. Sa gabi? Oo. Ah, lang to tapos ti pag ginumon-gumon diyan ti way magani kay brubay kuno ti. Nagtawag sa nagpulis pero ginaw nagwa dumat na to. ano kuno nga natabo gin may gin kuot kuno diyan nga bulsa kagabi. Bulsa? Sino to gin switikan? Hindi ko man makuha sino. Pero dra sa Bulangan, sulod? Sa Bulangan. Sa pero sulod. pag tapos ka to ti duay naman ay gin alam mo nagwa man tanang guro eh. Pamilyar si mga tsuras ang nag-switik? Hindi ko to makuha kay marayo ang takom. Din timok gabi? Kuya takon. Takas punta ti daw diat na tong ginumon sa. Pero dra ka mo sa sulod ari naman. Medyo takas babaw po. Sa babaw. Pero nakita mo tong pag way na ang gindakop la ko sino tong gindakop. Way takot ka. Way na to. Pwede ka pagwa mo kuno to. Pero kilala mo ko sino Limador de ho? Gali Limador de bla. Pamilyar si mo. Ti Limador na gabi may wabit mala. Sande sino? Si wabit. Wabit? Siya lang ng Limador na bagabalo mo. Pero ang iban duway ka na kilala si Antonio ne, doon din no? Ako ay kilala ko. Sige. Sa imo way man to gabi di tawahay man lang mo wala to kuno kumay na nag-sweetie. Pero pagtapos ka to ti daway di man ay pagabot pulis way dumata na di. Ano oras tapos gabi Bulangaw? Alas 2. Aba, sa agli magaga. Pero tawahay ta na. So pag-abot ka pulis sige gyapon lang bulang yaw ini. Sige ta ti way dumata na di. Tiway naman kani sa nako di to ti kuno way din nagwa dumata na. Pamilyar si mo nang itsura? Hindi ko matanda to. Kagray takyo mo titak. Sige. Thank you ha. Sige. Okay. So sa Bulangan Abi Joms ang mga liamador dira magluwas lang ati member man sang asosasyon sa mga liamador. Kalabanan sini Sheila gakilalahay lang sa itsura. Hindi iya sa bugos sini nga pangalan or nagakilalahay lamang sa hayo. No? Pero ang sa Puan Abi nga why na sang kabuhi sa may barangay Tranghawan, may edad na ni Jones. Ang edad mga pila ganing edad sinestimated nga edad sa nga biktima? More or less 70 years old. 70 years old. Maniwang-iwang ni sa Jones, no? Yes. Taas ni siya, no, nga pagkatigulang, kung nato sa ligaman ng tao, Bubutsamp, kay
karga to sa kida sa yakadisyo bla tong salakyan nagagutok sa ganito pinamo kaya taas yan tigulang. Okay. Now, may mga information nga nagsululod diri sa Bombo Radyo Iloilo nga may pila ka mga hitabo man sa nagkalain sini nga bulangan sang Dumaraw Capiz, bulangan sang Leganes Iloilo, bulangan sang Tigbawan Iloilo, nga may mga reports before pa man sang reports report sa pagpangswitik, pagpang-pickpocket sa bulangan sa Lambunaw. May ara na yan sa mga previous events nga kung sa diin, sandig sa aton sini nga information kag pagpangusisa ang description sining nasapuan daw lapit-lapit gid Bombo Jomar. Actually nakapakigagot kita diri sa pila ka mga police station Bombo Cham, no, same like sa area karon sa sa Baye Banwa sa Leganes kag Tigbawan kay dra ko may record. Dra no sa may area sa Tigbawan amo na gina-verify pa, pero sa may Leganes negative. Diri karon kay may nagasinulod pagid niya pagid kunos masing kag Saraga ipang verify ta ni be. May pasi man kag Saraga. May Dumaraw pagid kuno. Aha. Grabe no, pero gin-check tagid pagid ang una pagid ang address bla. Kay ang na-mention kay na sabay sabay Mina mo may Tipulo Mina. So nag-coordinate dito ang police Bubucham sa barangay way ito siya siyang ngalan abing ti dragi sa nagdako sabay Tipulo Mina. Ang nagagawa lang to record sa barangay kagagid sa kuno nagawad sa certification kay do nagbakal sa kuno 5 bilog manok nga inog bulang. 5 kabilog nga manok nga inog bulang. 5 kabilog nga manok nga inog bulang nagbakal sa tupad ka barangay Tipulo. Okay, tingin ako mga barangay amo na yung based sa information nga na istorya ta. Barangay Yugot no. Sa Banwa sa Mina Iloilo kaya ngining manok kuno nga 5 nga gin bakalya mo tugin pangayuan nya ka barangay certification plus for travel ya kay dalon niya kuno sa may Davao. Kay ang iya sini nga address dire nga nagagawa siya sini nga senior citizen ID card amo ang dire na sa may area sa sa may Purok sa East Aplaya, Adigo City. Bombo sabit mestre sa may barangay Tipulo Pina hindi siya residente na dok sang Mayo na kuno siya nakatiderda mo sa may nasambit karon nga barangay mo na nga kay na way sang pamilya to nga nakakadto dayon sa area agod nga ti maklaim ining lawas ining nasambit karon ani Antonio Artiaga Bombo Cham. All right. It is si Bombo Jomar para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining nga follow-up report. Ining mga insidente sa Dumaraw, Tigbawan, Leganes, now, may ara pa mga nagasulod, may Pasi, may Saragaman kuno nga may nadakpan man dito nga nagpagpangswitik ang description santo sa sining nasapuan ngaway na sang kabuhi kag may pilas ang pagkatiro kag iban pagin sining mga pilas ang lawas hindi pa sa karon na matumod sa kung sa ano iya nga bagay halin no matalom nga bagay matiga nga bagay or whatsoever diri karon kag nagasanto banwa ang iya sining description. Mataas nga tigulang, maniwang, no? Amo ning mga masami nga description sang masami man nga nagakadakpan, nga nagapangswitik sa mga bulangan. Nga na-mention naton. Now,
Nagapamangkot gani ako sa mga kilala man naton nga pirmi sa Bulangan. Siyempre, kung damo sultada, mahal man ang entrance. Hindi magnubo sa 500 pesos. 6-7, nagalabot pa gani sa 800 pesos. Now, sa iban siniti, wala kita kabalukon, pila. Now, kung lantawon ninyo sa aton sini nga mga kabumbo, ti makabayad balaayhan sang 500 to 600 or even 800 pesos ang ining tigulang nga masami nagakadakpan. Kay paano siya makasulod? Hindi man siya kabasta-basta lang nga magsulod, iya nga may dala siya nga manok, pwede na dayon siya kasulod. Kay subong nga panyempo, binulangay subong sa mga asosasyon eh. No? Binulangay subong sa asosasyon, tiko hindi kaya affiliated sa isa ka association, or bisan affiliated ka man sa isa ka association, pero hindi inyo sini nga pabulang, hindi ka man makadali-dali nga maka-intra dira. Kag limited man subong ang sarang iya or ginapanugutan nga makasulod kaupod abisang isa ka entry or duha ka entry. Sa nabalanta, tingga na panugutan lang, tag-iya, financer, ang handler, kag duha ka assistant sa nga handler, so 5 kabilog, maximum na. Sa ton sini magkabumbo. So paano karon makasulod ang iban paginabi nga wala sang entry, hindi man handler, hindi man gaffer? Tinagabayad ini sila sa aton sini nga mga kabumbo. Kag basta gani damo ang sultada, tibot silingon mahal-mahal man ang entrance fee. No? So, butsilingon ginakapitalan man nila nga mabayad sila, for example, 500 pesos, 600 pesos. No? May mabiktima sila, drabi makajakpat sila sa nga isa ka bandol nga kwarta nga switikon lang nila sa bulsa sa nga bulangiro. Tikunti, tiba man siya? Or tiba man sila? Galing ang reperkasyon lang sinadraban, wang akon madakpan. Tiyamakon mo, kapila na ni ang tigulang nga sulod sa description sa sining nasapuan, kapila naman ini siya madakpan. No? Kag damo naman sini iya nga tapungol kag tindak ang naaguma niya sa aton sini magkabumbo, pero padayon nga nagasulit-sulit ang iya sini nga hilikoton sa aton sini nga mga kabumbo. No? Or kung hindi man ini siya, base atong isa iya ka tigulang nga ginatungod nato, nagbagong buhay na to, but nagafit sa iya sini nga description, no? Ang mga nagkaladakpan sa iban sini iya nga mga bulangan nga ang reklamo pagpang switik man, pagpangawat, pickpocket. Sa aton sini karon iya nga mga tag-palamati. Granting for the sake of discussion, siya gid man abi ining tigulang nga masami nga nadakpan or nagakadakpan nga nagapang pickpocket, base kon ang nasalapo niya tos banwas ang lambunaw, kung ang kilala ko pati makahang-kahang man nga katumbal sa aton sinimakbumbo. Kung sa dumaraw to, gin papuli lang siya, sa Liganes to, tigin pagwa lang siya, sa Tigbawan to, ginpagwa man siya. Sa Lambunaw, ginpagwa man siya. Kag gindulong, no? Gindulong sa lugar nga kung sa din, hindi na siya makapadayon sa iya sinimalain nga buluhaton. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Tiyang leksyon sinadere, basta iya nga katuntuhan ang ginahimo mo, hindi kinamaglawig, no? Sa tanan man sini nga bagay, bumbumel, walang forever, no? Iban nga ni gagamba nga sa gugma lang gurumay po. Damo, nagabinulagay gani. Anyway, sa aton sini mga kabumbo,
Sandig pagani iya sa Lambunaw PNP nagapangusisa pa ini sila kun bala ang ining insidente may kantanan gid man sa pagpangswitik nga natabo iya sa banwa sa Lambunaw sa sulod sang Bulangan. Sa aton sini nga mga kauturan padayon man kag bantayan taman ini, no? Tutukan taman ining nasambit karon iyang insidente sa patay sining nasambit karon iyang senior citizen. Amo na gani hambal nila nga tiko nakahimo man iya sang sala. Tani ginrimit na lang na nila sa police station kagin papriso. Sa aton sini magkabumbo galing kiti. Hindi bla may ara kita sang layi man subong ang mga senior citizen, no, nga makalabot sa 70 or 75 years old. No, hindi naman na siya pwede sining mapriso pa. Or mambal na to nabi mapriso man pero hindi na sila pag-impon sa mga hardened criminals bla. Diba ko na mo maning isa sa mga nagapabakod sa salig man ang nasambit sining tigulang. Sige lang makaimo ta krimen buyan man tanigyapon kay hindi naman tani maglawig pa susunod sa prisuan. Sa aton sini magkabumbo. Ang iban nga mga balita kag impormasyon na bantayan sa iban sinimanusin public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Isbambot siya Mablanco Vergabilin sa imo. Sang manay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagpanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sa kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine checking in para sa kahapon lamang program. Today is November 9. Beautiful Thursday afternoon sa aton nga Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Getting nearer to Christmas Day today. It's 46 days to go before Christmas. Mga kabombong, ibang siguro na plastado ng mga Christmas trees, ang mga Christmas lights. Ako ka pa doon pa lang. Kung ma-put up ko Christmas decors or not. Anyway, good afternoon gid na sa inyo. Basta may tiyempo kag mga available man lang, no? Nga mga natago na, nga mga Christmas decors. Why not, di ba? Feel the Christmas season, the Christmas spirit sa panimalay. Okay, tiyempohan ko gid na.
Anyway, welcome mga kabombo, mga KLP lovers sa sininga hapon. Diwat kita nga mag-aobdanay and diwat kita nga mag-enjoy sa mga istorya ang i-share diri sa aton, and I'm very excited because ari na ang last part sang sonnet ni student mom, and sa dirita man mahibaluan ano ang natabo sa ilang duwa sang iyang husband nga nag-go through sila no sang cold episode sa ilang relationship. Naumpawan bala or wala gid naumpawan? Hibalo naton. Sa dili gid lamang madugay for the meantime. Plus star na dira kag mag-enjoy na mag-relax, and ang mga istorya ninyo dira kung ready na, pwede na gid na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga ipadala man sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much, Gid, sa mga letter senders. Ngang ilang ang mga sulat na baton ko just today. Alright? Thank you, Gid. And schedule natin ang pagbasa sa inyong mga istorya. Sige, hindi ta na pagpadugayon pa rin ang atong ambahanan para sa inyo for today from Nino de la Paz Mas. As I welcome you all with the song, Babalik, Balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na ibig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan kita. Kung walang mula, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan kita. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan, babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa nakitatanong ang pangalan mo. Babalik at babalikan, babalik at babalikan, babalik at babalikan kita. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Balikan Nino de la Paz Mas ang question.
Magkakabalikan kaya sila. Si student mom, kagaya nga husband. Ari na. Dapat mamati gid ka mo dira. Tanan kita mamati gid. Ari na ang aton nga first story for this afternoon. This is from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Ikaduha na ni nga sulat, nga ginsulat ko today, napisanan kita, gani nakadamo kita points today. Pero bago ko i-continue ang sulat nga ini, allow me to greet everybody a pleasant afternoon. Kumusta na kamutanan? Like me, siguro, ang iban sa inyo naga-write man sang letter para sa KLP. Sure ako nga malipay kaayo si Tita Regine, di ba tita? Yes, good. Happy gid ko na. Well, subong, i-write ko ang last part sang akong ginasaysay in connection with the sonnets I've written long time ago. Amo na ni ang last part, Sonnet 7 and 8. Tita Regine, maka-feel ako sang sadness subong kay ending na ni sang akong nga love story. The ending is very, di ko pagbasahon, ha? Parang may excitement. Okay. Blank. The ending is very blank. Here's Sonnet 7 and Sonnet. Okay, 8. Mauna kita sa 7. Sonnet 7. Lord, forgive me for having these thoughts which are so hurting. I just want to pour out what's in my heavy heart to make it lighter. Sadness and grief that is bothering me each night and day, though may not be gone, by writing it out, oh hope, this heaviness I feel may be lighter. I hope this heaviness I feel may be lighter. Time heals the wound, but the mind cannot forget. May God forgive me. He knows I wish to forget and forgive the past for what it had done. If it's really my fate, all these I accept. I have to go on with my life, and there's no regret for what I have decided, because it's my heart that dictates. Acceptance I've made, now I am happy with what I have. Life is still colorful. Time in my hand, I'll waste no minute. Tita Regine, sa subong nga mga inadlaw, do nagnormal naman ang tanan nga hitabo sa tunga namon nga mag-asawa. We learn to accept the reality. Wala na away, wala basulay. We're once more a typical Filipino family. Sa amon nga times, masami magpa-party ang amon kabataan. Kapin pa kung birthday ni Dad Nanda, ginahold ini sa isa ka famous hotel sa Iloilo City. Kung kaisa lunch, kung kaisa dinner. December 2 ang birthday sang husband ko. Kag I also attend his birthday party. Bisan hindi pa kami bati. Ang importante, wala na kami nag-aaway. Silent war na lang guro. Kung magabot ako sa venue, ara na ang celebrant, all eyes ang tanan sa akon pagsulod ko sa room. Mahambal ang tanan. Ara na sing mami, kiss sa celebrant. Siyempre, sport lang ako. Kiss Kiss paliwat. Singgit sang amon kabataan. Way kami kakita. Lahog nanda. Masadya ang tanan. Grabe kaunay. Expenses paid by our children. Makaraoke kami. Pataas-taas points. Once naka 98 ako, ang song, Feelings. Grabe, singgit sang tanan. Si Dad naman Nanda ang nag-amba. Ang song, Always. Ang points, 96. Sang isa ka birthday niya, naupod ko pa ang duha ko nga womis of friends.
Sanday ng Erlin kag ng Idang. Enjoy sanda sa party kag may bring home food pa kami. Damo bilin ka handa, ganikin partida ini sa tanan. Sa balay namon sa Iloilo City nagastay, ang husband ko during this time, upod ang family ni Rose. Okay pa ang health niya, although namutikan ko nga daw nagniwang siya. Siling ni Rose, wala gana magkaon si dad niya. Kag masami, sa city ini nagakaon sa mga fast food. Tapos ko halok sa iya, why nakabigas sugilanon, hasta mag-uli kami. Daw mga artista lang kami. Daw wala lang problema. Mga kabataan namon, very understanding. Hipos lang sila. Kag everybody acts as if everything between us is already okay. We don't even say goodbye to each other bago mag-uli. December 2, 2017, ang pinakaulihi nga pag-celebrate namon sa iyang birthday. November 12, 2018, bago mag-COVID, nag-pass away ang bana ko. Napatay. Sonnet 8. Lord, I thank Thee for giving me this life. What I have experienced taught me to live with whatever is at hand. Abundant graces You have bestowed in our lives made me realize I may not be worthy in the eyes of my God. I am now in front of Thee, not a lost soul anymore, for I have found You, my King, my all. You've blessed me with love and filled me with hope that even sadness and grief can't make me feel at lost. You're here loving me in spite of my many weaknesses. I misunderstand You when I am saddened with grief, but I always look back, and now You're always there, walking down with me wherever I am. You have never forsaken me. Thank You, Lord. Please hear my prayers. Masubo, Tita Regine, ang natabo sa amon nga mag-asawa. Nag-pass away siya, nga wala kami nakahambalanay. Oh, no. Wala man siya masakit, nag-pass away lang sa iya katulugon. This made me realize that God is the one who gives us life. We should not forget to pause and remember that God is our Creator, and we should build an attitude of thankfulness into our daily routines. We should always ask Him for help and acknowledge the gift of life with humility and thankful hearts. So magkadto kami ni girl sa funeral parlor sa city, kundi inahamyang si daddy niya. Very quiet did kaming duha, samtang ga-travel. Pag-abot namon didto, nagpalapit ako sa lungon sang husband ko, kag tulukon siya sa sulod. Tita Regine, wala sang tears nga nagtulo sa akon mga mata. Nabatyagan ko lang ang certain pain sa heart ko, kay daw nagkurog ang akon mga tuhod. 1 week ang pulaw namon bago ginlubong si Daddy Nanda. Si Armor kag si Weng, ang eldest daughter ko, ang upod ko didto sa bilog nga adlaw kagabi. Sa akon tagipusoon, nagasakot ang kasubo kag kaluoy. Pag hinulsol, wala. Sa isip ko, everything that happened is God's plan and I accept it. Amuni ang katapusan sang isa ka dream, sang isa ka wish. God gives life and He also takes it back. Everything has an end. We can't hold time in our hands. For me, life must go on. Even if I am alone, with God by my side, I know I can survive. My dream to be by my husband's side when his time comes was not realized. None of us knows when or how we will breathe our last breath. But we can ask God to help us trust
that He will be with us. We can believe the promises that Jesus will prepare a place for us in His Father's house. John 14, verses 2 to 3. Today, Tita Regine, I have to go on with my life. I wish to remember my husband as the loving and thoughtful one. He is a good man. The number of friends and relatives na nag-visit sa Iyahaya kag nagtambong sa Iyalubong proves this. Seeing and feeling how God gently brought me through those trying will one day be part of a greater story of His healing love. Those trying times. From mourning to joy, God made me feel that He cares. Weeping may stay for the night, but rejoicing comes in the morning. Psalm 30 verse 5. Subong, Tita Regine, kalipay ko na ang pagbisita sa akon sa mga kabataan ko kag apo. I can't ask God for more. He has provided all my needs. The past will always be a lesson to me and to my children. They knew what was happening between me and their father. All I wish and pray that what we have gone through in our relationship will not happen to them. This coming November 1, All Saints Day, madala kami flowers ni Girl kag Rose sa lubungan ni Daddy Nanda. Like in the past, bisan hindi November 1 or iya birthday, ga-visit kami. I remember my husband's favorite poem, which goes this way. When I am dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses on my bed, or shady cypress trees. Be the green grass above me, with tears and dewdrops wet. And if they wilt, remember. And if they wilt, forget. Ambot, kung gusto ni Tita Regine, basi hindi, nalipat na ako. Wait lang. Recuerdos. Okay. So, mo gina-intro, no? Sa recuerdos. Hindi ko ka-familiar. Anyway, till next meal, I'll be waiting again soon. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Some good things never last. Doon mo gining bagay, no? Nga song para sa natabo sa inyo sa imong husband. You started very beautifully. Kanami, di ba? Ginsaysay mo man sa amon how you two ended up together. Nga long distance ka mo, ari di siya sa Iloilo, ikaw ato sa Manila. But every now and then, ginabisitahan niya gid ikaw dito. And through your exchanging sa inyong mga love letters, mas nagdeepen ang inyong relationship. Kag naplastar man ka mo maayo, no, before you decided nga magpakasal na nga duha, and then you had your children. Kag kasadya sa inyo sang mga ang mga memories nga gina-share ninyo diri sa amon, kung paano ninyo gin-raise ang inyong mga kabataan. And now, sumuli na mo na hibaluan about this thing nga may point gali sa inyo nga pag-upod bilang mag-asawa nga daw wala na gid kamo nga duha na umpawan sa whatever it was, no, nga nag-igo sa inyo nga duha nga basta na lang kamo nag-drift away together. I know you know, no, kung ano gid ang pinaka umpisa sinitanan. But I believe, you have done everything that you can. You want to save your marriage. You want your love to still be that warm and ang fire. Gusto mo ara sa gihapon. But sad to say, hindi mo na maintindihan ang mga ginapanghimo sa imong husband, ang iyang mga ginapanghambal. And then, until such time, no, nga, the feeling mo, you are already at a loss. May i-blame mo ang self mo, may madula ka na sa imong nga kaugalingon, do ini nagikahibalo kung paano pa, ano pa ang kulang, ano pa gid ang imong nga himuon.
And until no nga naka-reach na gid kamo, nga do nag-plateau na gid ang relationship, nga you have opted to remain na lang silent, wala na lang sa pakanay para wala na lang sang gamo. So sad nga napahabayaan nga mangin amusin na, no? And then nag-reach out man siya and he tried to win you back. But sad to say, do ikaw, ma'am, student mom, no, ang naka-decide na gid nga hindi na lang. We better remain this way. And even siguro, no, inyong mga kabataan, because aware man sila of what's going on, what's happening sa inyong relationship, I'm sure naghingyo man sila sa inyong duha if you can still patch up things. But then, wala gid na naumpawan ang tagsa sa inyo, ikaw especially, but I know nga you have already done what you think you should do. Kag before ikaw naka-arrive sa amo sina, you are the ones, no, nga nag-experience sa sini nga struggle, and you are the ones nga nagbatsyag sang mga pains, sang mga discomfort, sang mga sleepless nights, sang mga questions nga ang nagkalabot sa amo sini. Sayang, way ka maka marriage encounter, no? Tani nag-edli ka mo, diba? Well, anyway, I am sure maybe there are some regrets, but I know gin pangamuyuan mo na ini tanan-tanan, and gin pangayuan mo naman sang kapatawaran, whatever it is nga imo nga pagkulang, kag whatever it is that you felt nga waay mo nahimo. But one thing na nakita ko is that the acceptance of everything and ang strength nga nagpabilin sa imo, especially after, no, you have surrendered everything to the Lord. At that point, when you said you have surrendered everything to the Lord, I was expecting, no, nga there would be a window para nga maka-istoryahanay ka mo, and para nga ma-sort out pagid even for the last time kung ano pa ang pwede ninyo nga mahimo para nga magbanumbalik, no, ang what it was like before. But sad to say, siguro no, you just felt nga wala na gid daw, hindi na gid, no? Hindi na gid pwede. Well, I'm sure ginpangamuyuan mo gad, ginpangamuyuan mo man sang hugot-hugot ang tanan-tanan nga ini nga imo nga gin-decide regarding sa inyo nga relationship sa imo nga husband. And I like the line, no, nga ginhambal mo nga ang natabo sa inyo sa imo nga husband, you will learn from that experience, and you are praying nga hindi siya matabo sa imo nga mga kabataan. So we can feel nga there is also sadness nga tinaglabot sa amo sina. But I believe, no, there is already forgiveness, there was letting go, and there was acceptance. Nga nag-amo na siya. How we just wish nga may nahimo pagid, no? May nahimo pagid kamo nga duha. But I guess sa imo nga bahin, para sa imo siguro, you have done everything. Kag there was no more chance. Kaya wala na siya. He's gone already. But of course, he still remains, no? The most precious man in your life, him being your husband and him being the father sa imo nga mga kabataan. And now you continue, you go on with your life, clinging to God and getting inspirations nagikan sa ato niya Ginoo, getting all the strength and trying to put your life sa manami nga direksyon now nga wa ka na sang partner but you have your children nga imo nga kaupod, finding ways to be happy, to be joyful,
and to always feel the presence of God sa imo nga pagpangabuhi. We all learn from all our mistakes. Tanan kita may mga mahimo nga mga daw hindi man kita comfortable sa mga nanging desisyon naton sa aton nga kabuhi. But we try, no? Nga tadlungon ang tanan-tanan and pick up bits and pieces from those experiences so that we learn so much from it and we grow in spirit, we grow in wisdom sa tanan-tanan nga mga nagakalatabo sa aton nga kabuhi. Student mom, you are so brave. Congratulations for being so bold nga gin-share mo sa amon tanan-tanan ang mga deepest feelings, ang deepest thoughts, and everything about sa inyo, sa imo nga mister. Maraming salamat sa inyo. May God continue to strengthen you and give you new life para nga mas mangin mabakod pagid and at the same time more positive sa pagpangatubang sang pagpangabuhi kaupod sang imo nga mga pinalangga nga mga kabataan kag sang imo nga mga apo and kabay no nga mas mangin stronger pagid ang imo nga relasyon sa aton nga Ginoo so that no why na atong mga pains totally, why na atong mga guilts totally, only hope and love and inspirations. Nga luyag mo nga maangkon, luyag mo nga mahimo, luyag mo man nga ibilin sa imo nga mga pinalangga. Luyag mo nga i-share. Thank you so much again for sharing your life story, your love story diri sa amon sa KLP. Salamat gid sa liwat and keep on sending more stories. Student Mom of Lambunaw. Oras natin, it's 44 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Exercise agud mangin Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle Story is from Lolo Abraham, Dear Inday G. Mayong hapon sa tanan nga katapos ang Pamboradyo Iloilo. 1956, 4 years old ako. Ara ako sa balay katiyo, kag tiya ako. Upod ko akon mga pakaisa, 4 sisters sila. Ang ila amay kag iloy, nagaobra. Mag-utod ang amon mga iloy. Nagaobra sila sa pabrika. Hugas mga botelya. Hambal katag-iya, ang akon iloy, mahinay mag-obra, pero matinlo. Sa oras nga mga 2:00, nag-ulan. Ara ako sa bintana, nagatanaw sa nagailig nga tubig sa ulan sa duta. May nag-abri kapatahan sang balay, nagsulod ang bata nga babae, ginkibot niya kami. Inday Regine, nagkakadlaw siya, nakabalikid ako, naglalain ang pamatsyag ko, naghibi ako. Kapit bahay siya katiyo, kag tiya ko. 1959, grade 1 ako, makadto si nanay sa public market, 6:30 p.m., hindi niya ako pagpaop doon. Puwerte ang hibi ko. Ginpaupod niya ako. Naglakat kami sa dalan, lapit na lang sa market. Nasugat ako ang classmate ko nga babae sa grade 1. Abot kami sa market ni nanay, madamo mga tawo. Sa fish section, Inday, nabayaan ako ni nanay. Naghibi ako. May isa ka tawo. Kinhakwat niya ako, kaginpapungko sa lamesa. Nagsiling siya. Kulata si nanay mo, mabalik siya. Mga 3 minutos, nagbalik si nanay. Ginkaptan ako, kag maglakat kami. Naggadto siya sa Yasuki, kag magutang karne norte dilata, 50 centimos. Inday Regine, kada semana ila sweldo. Sa laktod, sa 1960, grade 2 ako. Kadto ako sa school, may nagabaligya dulce, butong-butong, kag may gabot-gabot. Kung mataas ang numero nga magabutan ko, madamo dulce ko. November 3, balik ako sa Fort Bonifacio. Wala complete clearance. Agyan ko sa mesa mga papeles, ginbutangan tapi para di mapalid sang hangin. Saka ako sa grandstand sa Idalom at the same time, sige-sige kaon ko dulce. Naguba ang ngipon ko, Inday Regine. Daw ngipon ni Ape nga ang classmate ko sa grade 1. Upod namon sa baryo. Classmate ko man ang pakaisa ko. Iya amay kag iloy, maestra kag maestro. Ang ilabalay, hindi malabot ka dagat tubig. Tapi ilabalay. Ang upod namon sa baryo, wala siya makapasar sa grade 1. 65 grado niya, ako 75 gid. Ang pakaisa ko, mataas, basi grado niya. So upod kami nga tatlo, nagapauli sa baryo, lakat namon 800 meters. Nagmasakit ako sa grade 1. 3 weeks, wala ako maka-eskwela sa sulay base sa ulan. In the Regine, grade 2, 3, 4, 5, nagpaligo kami sa suba kung aga, kung wala klase. 3 kami, lapit sa school. Kulbaan ako, basi may buaya. Pare sa sini. Nagalumpat dayo ng buaya. In the Regine, sini, balang Tarzan, Find the Sun. So sa laktod, grade 3 ako sa subject ng English. Nagamba lang ako na Maestra Abraham. Ang imo 3 ka utod kag 5 ka pakaisa, mga maalam sila kag mga gwapo. Nga ikaw ka mangugid ha, baw sus nano na. Grabe man si ma'am. 1957, 5 years old ako. Kung aga nagapila ako, makuha tubig sa gripo. Kung mapuno ang balde, ginabuligan ako hakwat ka bata ang babae sa balay na gadayon. Paryente base ni nanay, ang iya amay kag iloy. Isa ka aga, ara si tate nag-iistorya sa isa ka tawo. Ginpulot kong sigarilyo nga ginhabuy. Nakita ako ni tatay Inday. November 3, 1975,
Ginakol na ang mga pangalan. Nadumduman ko napatay ang lola ko, ang iloy ni nanay, bali October 25, 1975. Nag-meet kami bali sang utod ko nga babae, ginakigan ako. 12 p.m. taob, inday, abot ka tubig dagat ang basketbolan. Naglabay si tatay, ginpasa sa iya ang bola. Nasalo ni tatay, gin-shoot niya, mga 15 meters ang layo sa ring, sulod, inday Regine. 1963, nagalagaw kami sa Iloilo City. 5 kami, mapauli na kami sa distrito. Matabok ako, wala akong makita ang itong nga auto. Dasig-dasig ang iyang dalagan. Ara ako sa tunga corner Arroyo Street. In the Regine, maayo lang, nakapondo ako, nagpahigad ako. Nabasa ko sa newspaper, may nagabaligya. 1963, sadto, napatay ang unang presidente sa Pilipinas. 1963, manapatay ang amay ni tatay. Grade 3 ako, ang amay kag iloy kapakaisa ko, nagsilo sila sa subdivision. 9 years old ako, nagapaligo kami sa dagat. Sabado wala klase, ara kami sa Taytay, nga nagapaligo sa dagat. Madamo mga tao kay high tide, pero mi kami nagatanaw sa kalendaryo kung high tide or low tide. Inday, mga 7 kami, nagsiling isa ka bata, Abraham, nagapadulong ang magulang mo. Pagkabati ko, Inday, lumpat ako dayon, una ulo. First time ko nga paglumpat sa Taytay, why na ako magliwat. Baka mga senior citizens, sa 1963 kuno gingubain na ka mga Japanese Imperial Army. Sa 1945 kay ma-retreat sila sa Haro, kay naglanding na ang mga kano sa Parara Beach sa 1945. Tupa ako sa dagat, daplak Inday, sakit-sakit ang tangko, guba botones ko sa shorts. Sa Fort Bonifacio kami, November 3, 1975, at the same time kada call, naga-snake roll kamang mga 30 feet hasta sa basketball court. In the Regine, wala gid makol ang name ko. Kung magsaka kami sa Taytay, may upod kami nga 13 years old. Siya ang mataas sa amon. Hinday kapot ang duwa niya kakamot sa Taytay. Sa iya tiyan kami nagatapak, saka sa Taytay. 7 kami nagapaligo, libot kami mga 4 hectares siguro, base ang kalaparon. May dala kami kawayan, kag higtan kalastiko ang mga kamot kag batiis. May upod kami, wala sila dala kawayan, nagapangayo bulig sa akon, kay tiyo niya, tiyo kuman. Di maayo lang, may reserba nga kawayan, upod namon, ginhatag sa iya. Kulbaan siya kay may alimpuros. Inday porte ang kulba kuman Sa Lactod, 1966, grade 6 ako, sa subject nga Pilipino, nagapungko ako sa ulihi nga bangko, lapit sa bintana. Upod ko classmate ko sa grade 4, 5, and 6. Upod man kami gapaligo sa suba, ako wala klase. May pakot-pakot. Nagtindog sa tunga ang classmate namon nga babae. Naghambal siya. Sino sa atong classmate nga lalaki, mabuot, mahipos, gwapo? Sino siya? Nagbayaw ang among classmate nga babae, nagsabat siya, si Abraham bala? Nagsabat ang bata nga babae, nagatindog sa tunga, hindi. Tisin, si Lex, amag. So, ginbalikid ko, upod ko sa bangko. Oo, si Lex. Madason nga adlaw, ginbabae, lalaki ni Mampong ko sa bangko ang iya mga estudyante. Kay magahod, kay mga sutil. Ako ginpapungko ni ma'am, malapit sa iya. Ang paris ko, kagwapa. Huya-huya gid ako sa iya. Wala gid ako ka istorya sa iya. Bisan mahulam lapis. Kilala ko iya pangalan, kag apelyido. May amigo na siya, among classmate. Domingo nga adlaw, alas 9, ara ako sa Taytay, ginobra ka mga Amerikano. So nagapadulong sila, upod niya iya iloy, mga 15 meters, makadto sila base sa city. In the Regine, wala gid ako makabugno sa iya. Sa 1966, may sunog sa Iloilo City. 3 p.m., ginpapauli kami sa amon maestra. Abot ako sa amon balay, ara man si tatay. Nagkadto kami sa city. Madamo mga tawo sugata namon. Pagka alas 8, kadto ako sa baryo nga nasunog, Quezon Street, corner Delgado Street. Kalapad sang sunog. May isa ka bata nga lalaki, 10 years old, nagbugno sa akon. Manong imo lang ini ang aluminum. Why, kung ginbaton ninday, dako na nga pera kung mabaligya.
Madason nga pila ka bulan, nakita ko ang bata sa distrito. Siya gali mahatag sa akon aluminum. Nag-best friends kami nga duha. Sa Lactod, grade 6 ako, 75 grade ko. 1967, wala ako mag-eskwela, hambal ni nanay kag tatay. May amigo ako sa baryo, nagsiling sa akon. Ako na lang mabulos obras sa iya. Sugot ako para makabakal ako tela nga brown sa Aldegar Street para uniforme sa school next year. 1968, ang obra ko, mabakal soft drinks kada aga. 4 ka kahon, kay dira alagyan sang truck, kay ang pabrika didto pa sa Molliloni. So 10 a.m., mabakal naman ako ice, tapos 12 p.m., mabakal naman tinapay sa city. 3 p.m., sulod kami sa pabrika. Upod ang tag-iya ka store. So, Inday Regine, madamong giging salamat. Hasta na lang diri, ha? Ang akon nga pagsulat sa liwat from Lolo Abraham. So, ang istorya ni Lolo Abraham, no, do ka, ano lang daw, ang tanan nga iya nga madumduman. So, ginapagsulat niya, kay ginapag-share niya diri sa aton. Sige, Lolo Abraham, salamat gid, ha? Trying to test, no, ang imong nga memory kung ma-recall pa, ina tanan-tanan. Salamat gid. Ang oras naton 2 minutes after 3 o'clock for your own stories dira. I would be waiting for them. Palihog email, amo nang pinaka-easiest para makalabot diri sa aton. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Hindi gani kamayin, handwritten. And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much sa inyo tanan mga kabombo. Buwas padayunan ta ang mga istorya nga gina-share diri sa aton. Si Suffering Mother nagpadala sa iyang story and nagaayo siya nga i-inform gid siya kung saan naton basahon. Actually nag-request siya November 10. So Suffering Mother, tomorrow ko basahon ang imong sulat. I hope ga pamati gid ikaw dira. All right? So madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo sa gihapon inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you so much. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.